Ayan, go live na. Lang. Ayusin ko lang yung tatas ko po. Wait lang. Okay. Good morning sa mga teka dumalaw sa live stream ni Ate Miss K. Good morning kay Giselle Barte, self-trip vlog. Hi po, newbie po. Hello, good morning sa'yo. Bago ka pala dito. 1 minute and 15 seconds harang host, sabi ni Ben Lanote. Maraming salamat sa hindi mo pag-skip ng harang namin. Ads Madam Cheryl, sabi ni Mary Santos. Irene Carino harang. Hi, newbie po ako, sabi ni self-trip vlog. Oo nga, ngayon lang kita na sa live stream ni Ate Miss K. Nahirapan ako magbasa. Saglit, kunin ko lang yung salamin ko po ha. Saglit lang po. Yan, muling nagbabalik ang yung host. Maraming salamat, Mary Santos. Sa mga hindi pa po nag-thumbs up, pwede po kayong mag-thumbs up. Kapatid ni Ilocana sa America Vlogs, hello. Harang sis, sabi niya. Paano po dito self-trip vlog? Ano bang self-trip vlog? Bago ka, kailangan mo ng mga pula. Hello, good morning sis Gisela. Good morning. Maraming salamat sa pagpunta. Hello kuya, good morning. The Rain Haze. Tama ba yung pagbasa ko? Pakisabi na lang kung mali ha. Wala, bobo yung yung host nyo. Wala kasi yung may account talaga nito. Ninakaw ko lang, nasa work kasi. Maripol and Nigel Mar, hello sis, good morning po pala host. At paano pala dito sa LS mo, sabi ni self trip vlog. Nangangailangan, kung ano yung kailangan mong tulong, kung sa WH ba o sa pero baguhan ka pa lang, siguro kailangan mo yung mga ninjas. Sis, mag-LS din ako, sabi ni sis Gisela. Okay lang sis, walang problema, mag-thumbs-up ka lang kahit na mag-LS ka ulit. Tas saglit lang naman ako, hindi naman ako magtatagal. Kapag halimbawang mag-LS ka na at natapos na ako, pupuntahan din kita. BG lang ako sis ha, magluluto ako, Miss K, sabi ni Maripol and Nigel Mar. Wala si ate Miss K, nasa office yan, may trabaho yan, kaya ako na muna humawak ng account niya. Host, kailan po pwede magbaba dito at makipagdikitan, sabi ni self-trip vlog. Self-trip vlog, pwede kang mangharbat dito, pero yung magbaba ng link, hindi ako makakapag bigay ng blue sa inyo pa jacket kasi si ate Miss K lang ang gagawa niyan kasi nga alam mo na siyang nagmamayari ng account na to, ninakaw ko lang habang nasa trabaho siya. Okay, sabi ni sis Gisela. Hi, pwede po
pabalagay ng jacket ko, sabi ni Self Trip Vlog. Tulad nga ng sinabi ko, Self Trip Vlog, hindi ko madjajaketan yan kasi nga kaya Ate Miss K nga account dito. Pero since dumalaw ka dito at bago ka dito, syempre tutulungan ka naman namin. Mamaya pag labas ni Ate Miss K sa office, bibigyan ka niya ng mga paninjas. Tsaka yung mga nandyan, mga bisita natin diyan nagbibigay. Meron din akong inimbita mamaya. Kasi nga si Dixie and Shane, yung pamangkin ko, bago pa lang sila, papatulungan ko sila kay Ron. Mamaya, sasali na rin kita mamaya, sasabihin ko na rin lahat ng mga nandito kung anong kailangan nila. Tanomoko TV, Miss K, WhatsApp. Wala po si Ate Miss K, nasa office po siya. Tamsak, maraming salamat sa Tamsak. Kapatid ni Ilocana sa America Vlogs, hi sis. At Maripol and Nigel Mar. Gandang-ganda siya, sabi ni si Gisela. Batukan kita dyan eh. Ikaw gumaganti ka sa akin sa mga sinasabi ko sa LS mo noong isang araw. Kahapon sis nag-LS ka, nandun ako, silip lang, hindi ako nag-shoutout kasi may hawak akong bata, yung cellphone kinukuha niya. Kaya hindi na ako nakapag-shoutout, pero nandun ako, promise. Hello po host, sabi ni Irene Carino. Hello Irene, Tamsak Dan, maraming salamat. Sis at the Rain Haze, sabi ni Irene Carino. Tumawa ka pa dyan. Totoo naman, sis Gisela, gumaganti ka sa akin. Mega shoutout po sa lahat, sabi ni Irene Carino. Self Trip Vlog TY. Okay lang yan host, the Rain Haze. Hi guys, sabi ni Tanomoko TV. Ningal ako. Pag grade 2 na kasi ako, sabi ni Self Trip Vlog. Self Trip Vlog, lahat naman ng nandyan, pwede mo silang harbatin. Ngayon, halimbawa paglabas ni Ate Miss K, or halimbawang may time siya mamayang sumilip dyan, at tutulungan ka nun. Ako rin naman, pag dalawa kaming babalik sa'yo, hindi lang dalawa, marami kaming gadget, yung sa Pampanga, yung mga kapatid ko. Ayan na si Bunso, Ate Cheryl. Bunso, bilhin mo ako ng Turks nga. Sige, regards po kay CC Host Miss K, sabi ni Irene Carino. Nasa work kasi siya, hindi siya kahit na gusto niyang mag-absent, ay mag half day ngayon, hindi rin naman kami magkikita, hindi nyo rin naman siya makikita kasi nga, nasa Alcala na ako. Thumbs up Dan, sabi ni Dixie and Shane, maraming salamat. Diyan ka lang Dixie, steady ka lang dyan, pero maglabas-pasok ka, laruin mo yung harang ko ha. Christine Gutierrez, thumbs up Dan, host Darren Hayes at Irene Carino, kapatid, maraming salamat. Tumawag sa akin si Ate Miss K, Ate Cheryl, wag daw nakaw ang ibig sabihin mo, inold up mo yung account niya, sabi ni Bresna Barte. Si host di marunong magbigay ng jacket. Hindi, at saka hindi ako magbibigay. Ayoko mangialam sa ni Ate Miss K. Ben Lanote, maraming salamat sa papuso. BG Mode CC host kasi work me, sabi ni Irene Carino. Okay lang yan, maraming salamat. 13 seconds harang host, sabi ni Ben Lanote. Dixie, eka mama koken. Kinumbira kitang netong kungkay, banta, adina nakanda kala pasagin. Shout out po sa mga andito, sabi ni Ben. Yan, yung mga kailangan nyo po, halimbawa kailangan nyo ng WH, kailangan nyo ng tawag doon, ng pula, sabihin ganun, pwede pong ilapag nyo po dyan, sabihin nyo po para po mabasa natin at masabi ko kay Ate Miss kayo yung mga kailangan nyo. Kasi kahit nasa office yon, tutulong pa rin po yun. Yun yung si babaeng Kuratsyang, babaeng walang pahinga, madamot sa jacket sa Ate Cheryl. Mahal yung jacket ngayon, 500 nga yung patay sa jacket, yung yung tawag doon, yung jersey jacket, 500. Maraming salamat po sa 11 na nanonood at sa 16 na thumbs up. Kapatid ni Ilocana sa America Vlogs, BG lang ito, Miss K ha. Sige, maraming salamat po sa pa-BG nyo. Dixie, labas ka muna, tas pasok ulit ha. Laruin mo yung namin, yung ads namin. Para para ang mahal ng jacket mo Ate Shea, si Ate Miss K, libre lang ha. Ingian mo nga akong libre sa kanya, Bunso. Tamo, meron kaming harang, ensure. Ay, Pedisure. Ang init. Saglit lang po ako, hindi naman po ako magtatagal. Brisney Bartel, laruin natin ng
si Ate She, sabi niya, oo nga, laro ka nga, bunso. Dance ng Moscow, mega mega shoutout po si Labs. Hello, good morning sa'yo. Siguro bago pa lang mukha ko sa'yo. wala yung ano, may original na account nito. Nandun sa office, si Kurachang, babaeng walang pahinga. Maraming salamat, Irene, sa tamsak mo. Dixie, lahat ng nandito, puntahan mo na, Iwan ka ng bakas para mabalikan ka nila. Puntahan mo na yan, si Irene Carino, sino yung nagpapatulong kanina? Yung bago dito, si Salt Trip Vlog. Puntahan mo rin siya. Balikan nyo po si Dixie and Shane, ha? Maraming salamat sa 60 na tamsak nyo po. Tatanong sana ako host, buti iba ang host, sabi ni Dan. Nasa office po si Ate Miss K. Katulad nung Wednesday, ako na naman umawak ng account niya. Pero madalas po ngayon sa LS niya, ako na makikita nyo. Siguro, makikita nyo siya sa akin, bihira na lang po. Ayun, kung ano ba, may free time siya, makapag-LS siya sa account niya, mag-isa siya. Pero hindi, ako po, matagal na makikita nyo magkasama ulit kami kasi ewan ko kung kailan makakauwi ng Pampanga. Gustong gusto ko na po kasi umuwi. Namimiss ko na yung mga anak ko. Pero sa LS po ni Ate Miss Kay, lagi po niya ako na makikita nyo. Ngayon, nasa sa inyo na po niya. Siya, yan, kung gusto nyo mag-request sa kanya, siyang by the way, congrats po natin si Dance ng Moscow. Moni na po ata siya. Maraming salamat sa iyo. Yan. Sai Jane Vlog Harang. Sige, nandiyan ka pa naman sa Harang Vlog. Nandiyan si Sai. Makating po namin sa future YouTuber. Nangunguna po si Sai Jane Vlog. Congrats pangalan nito. Dance ng Moscow, congrats. Maraming salamat sa pagdalo mo. Ay, wala pa po host, wala pa. Advance, congrats in advance. Ayan mo, makakamit mo din yan. At Dance ng Moscow, hello, sabi ni Sai Jane Vlog. Yung mga nag-message po sa akin, hindi po kayo pwedeng mag-message sa phone ko kasi po gamit ko yung sa asawa ko po yung gamit. Doon po kayo mag-message sa asawa ko kasi gamit ko po yung phone ko, hindi ko po mababasa. Lotis Vlog, harang host, sabi niya. Wala pa host kasi nga lahat ng LS ko, nilagay ko sa private na wala watch hour ko. Sabi din, ni Dance Moscow. Sige, watch hour, WH na lang kailangan mo. Tutulungan ka ni Ate Miss K. I-PPM ko siya mamaya para yung mga nawalang oras sa'yo, ibabalik niya. Ako rin, ganun din. Irene Carino, hello, sabi ni Zai Jane Vlog. Gora na muna ako, host, may play akong vid mo, sabi ni Ben Lanote. Sige, maraming salamat. Saan si Ate Miss K, ate, sabi ni Zai Jane Vlog. Si Zai Jane, nandun siya sa office. Ngayon ako nakauwi na sa Alcala. Natatandaan mo last week, nung Wednesday na nag-LS ako, di ba? Nandun ako sa bahay sa Dagupan. Kaya lang ngayon, umuwi ako dito nung Thursday kasi kala ko makakauwi na kami ng Pampanga nung Friday. Hindi na naman natuloy. Kaya naboboring na naman ako. Babalik na naman ako dun kay ate. Babalikan ko na naman siya dun. Dance ng Moscow sa Jane Vlog. Hello, sabi niya, tamsak dan. Sabi ni Lotis Vlog, maraming salamat sa mga patamsak nyo. Okay na po, host. Binalik ko na po. Nakapublic na. Kaya wait lang ako. Akala ko naman. Yan mo, dance ng Moscow. Ano yun? Nalilito na ako. Meron kasing nagchat-chat, ginugulo ako. Naglit lang, babasahin ko lang po. Ayan na si Sis Rochelle. Ayan yung mga inihintay ko. Meron pa akong inihintay. Saglit po. May ads ako, nilalaro ko sa sarili ko.
Sis Saijin, yung member ka na pala namin sa account ni Ate Miss Kay. Maraming salamat. Maraming salamat sa new member mo. Hello, sabi ni Tim Watson Vlog. Kumusta po? Sabi ni Lotus Vlog. Okay lang po. Wala po yung original na may hawak, original na may account nito. Ninakaw ko na naman po. Shout out to all. Welcome ho, sabi ni Rochelle Vlog. At Tim Watson Vlog. Hello from Saijin Vlog. BG lang, sabi ni Lotus Vlog. Sis Saijin, bagong member ka pala ha. Nagpa-member ka pala. Pag ako gumawa ng account ko, papa-member ka rin sa akin. April Joy Sanico Harang, good morning host, sabi niya. Bago ka dito, ngayon ko lang ano yung pangalan mo. O baka si Ate Miss Kay, kilala ka na niya. Ako kasi hindi, kasi bihira na akong humawak ng account niya. Pero ngayon madalas na naman siyang hindi makakakilala sa inyo. At Lotus Vlog, hello, sabi ni Saijin Vlog. Good morning everyone from April Joy Sanico. Anak Cheryl, kumusta ni Auntie Lu? Hello po Auntie, okay lang, eto. Problemado na naman. At April Joy Sanico, hello from Saijin Vlog. Asan si Ate Kat mo? Nasa office si Ate Kat. Nasa office po siya. Busy na naman si Kuratcha. Saijin, hello, sabi ni April Joy Sanico. Opo ate, bago ka nga. Opo ate, sabi ni Saijin. Joke, hindi ako gagawa ng account ko. May account na ako ito, kaya Ate Miss Kay. Binibiro ka lang. April Joy Sanico, Lulayakan, hello. Auntie ni Ate Miss Kay yan. April Joy, auntie niya yan, nasa ibang bansa sa Middle East. Saijin Vlog at Lulayakan, hello. Sa ano siya? Nasa Middle East si Lulayakan. Auntie ni Ate Miss Kay yan. Pwede niya naman kayong pasyalan kasi mahilig yan, nanonood lagi yan sa LS ni Ate Miss Kay. Dixie Ken kay kamama ko na. Maraming salamat po sa mga nanonood sa 15 nanonood. Nasa UAE nga. Di ba? Nelisa Jean Orcales, hello, sabi niya. Bago ka dito, Nelisa. Hindi ko na kasi, BG lang ako ate, paharang-harang. Sabi ni Saijin Vlog, maraming salamat. Mahilig ako manood ng mga videos ni Ate Kat mo. Nga po, auntie. Saijin, maraming salamat sa paglaro mo ng harang ko. At arang ni Ate Miss Kay, alam ko hanggang mamaya, lalaruin mo yan, no? Kumusta ka na? At yung mga ibang pinapasa niya sa akin na suportahan ko daw, pinapanood ko sila. Ayan, sinusuportahan kayo ni auntie. Hello, sabi ni Nelisa Jean Orcales. Sinusuportahan niya kayo, di ba? Social kayo, sa UAE pa yon. Ayan, si Saijin Vlog po, auntie. Dapat panoorin. From Bangladesh. Yan, meron tayong Shed Arman Rahman from Bangladesh. Hello, good morning, sir. Meron tayong bagong bisita. Like live. Thank you. Rochelle Vlogs Harang, maraming salamat sis. Kumusta na? Sis, gawan mo nga rin ako ng intro. Sis Rochelle. No, yung hindi matatapos. Yung mga ginagawa mo kaya Miss Kay, gawan mo nga rin ako. Yung hindi matatapos, yung hanggang sa uminit yung mga cellphone nila. How are you dear? Sabi ni Shed Arman Rahman. Ayan, Ate Miss Kay, wala ka pa. Nosebleed na ako dito. I'm okay, sir. PM na lang po ako, host, sabi ni joke lang, Rochelle. Joke lang. Nelisa Jean Orcales, hello. Sabi niya. Dixie, yung mga nandito, si Nelisa, si April Joy, here lang po muna ha, working pa po. Puntahan mo sila, puntahan mo yung mga channel nila, tapos babalikan ka nila. Hindi daw siya maka-shout out kasi mahina signal, nag-PM siya sa akin. Hindi siya makapag-comment, pero nandyan po siya. I don't understand your language. As usual, you don't understand because I speak Tagalog. We have a visitor here. From Bangladesh, Shed Arman Rahman. Yan, may maingay. Dance na Moscow, maraming salamat sa PaBG, maraming salamat. Yan, may bago po, may foreigner po tayong bisita. Si Shed Arman Rahman, ayan. Teka lang.
maingay po. I-mute ko lang po saglit. Mapapasabak ka sa English niyan, Cheryl. Hindi ko sila kakausapin, auntie. Alam mo naman, bobo tayo sa English pagdating sa ganyan. At Rochelle Vlogs ako din, sisigawan mo ko ng intro, hehe, hindi ako marunong eh, sabi ni Saijin Vlog. Ayan si Saijin, si Rochelle Vlogs, gumagawa siya ng intro. Marunong siyang gumawa ng intro, marunong siyang mang-edit. Kaya i-PM mo siya, kayong dalawa mag-usap dito habang nandito ako. Thank you, Shed Arman for the BG. Nice place. Mali po. Thank you for the BG. Don't forget the thumbs up, Sir Arman. Saijin Vlog, PM nyo na lang po si Miss K sa kanyang FB para makonect ka sa akin, sabi ni Rochelle Vlog. Ayan, si Saijin, PM mo si Ate Miss K daw, sabi ni Rochelle Vlogs. Gagawan ka niyan, promise, marunong gumawa yan. Hello, good morning sa lahat, sabi ni Siren Chavez. Hello, good morning sa iyo, sis, already like, sabi ni Shed Arman. Thank you so much, sir. Thank you. Sis Rochelle, anuin mo siya. Ayan na si Miss K. Ayan na po, yung kakambal niya. Miss K, present, magandang usa. Sorry, late ako. Ang daming pinapagawa ng boss ko. Maya-maya ang punta dito sa departamento ko. Kaloka, sabi niya. Thank you, Sir Arman, for the heart. I love you too, sir. Maraming salamat. Dance ng Moscow sa Pabiji. Anong meron kaguluhan sa inyo, Sheshe? Wala. Trip ko lang mag-LS. Trip ko lang. Ninakaw ko na naman yung account mo kasi wala ka naman eh, diba? Sayang yung oras. Yahoo, Miss K, sabi ni Rochelle Vlogs. Ayan, sis. Ate, may pinag-uusapan si Saijin at saka si Rochelle. Ayan, andyan sila. Congrats si Sikoy, sabi ni Miss K. Hi po from Zyril Ann. Ate Miss K, ate, sabi ni, ayan, si Saijin, kayong dalawa na mag-usap. Tamsak Dan from Inday HK Life Vlogs. Thanks dear from Shed Arman Raman. Harang again. Maraming salamat April Joy sa paglalaro mo ng ads namin ni Ate Miss K. Saijin Vlog Sisikoy Mua, sabi ni Ate Miss K. Nobu-chan, hello, good morning, Ohio. Yan, meron na naman tayong mga bagong ngayon ko lang sila ngayon lang ako naka-encounter ng mga ganitong mga pangalan nila. Zaijin Vlog, PM na lang si Miss K. Wait kita, sabi ni Rochelle. And sis Rochelle, PM mo daw si Ate Miss K. Ay sis Zaijin. At Zyril Ann, hello, sabi ni Zaijin, kapatid ni Ilocana sa Amerika. Thank you so much sa pabiji mo. Dance ng Moscow, why po? Sabi ni April Joy Sanico. Sa mga magpapagawa ng intro and outro or thumbnail, yan, nag-loading ako. Thumbnail, message nyo po si Rochelle Vlogs sa kanyang Facebook account. Sis at Rochelle Vlogs, bigay mo ang account mo ha. Sabi naman ni, sabi ni sis Rochelle, ikaw daw i-PM ni sis Saijin. Gulo nyo, bala kayo mag-usap dyan. At Dance ng Moscow, hala, anyari, sabi ni Ate Miss K. Leslie Belen Channel, hello po. At Rochelle Vlogs, okay po, sabi ni Zai Jane Vlog. At Zai Jane Vlog, hi, sabi ni Zyril Ann. Bago ka dito, Zyril Ann, Dance ng Moscow, message mo ako, help kita sa paglinis ng channel mo at huwag kang mag-private ng mga LS mo. Ayan, Dance ng Moscow, si Ate Miss K, PM mo. Sa mga magpapagawa dyan, intro, outro, here's my details. Ayan, binaba po ni Rochelle Vlogs ang link niya. Mega shout out to all. Penging jacket, magandang ho, sabi ni Miss K. May jacket ka daw, libre lang, sabi ni Bonso, sabi ni Brisney Barte. Dapat nga akong bigyan mo eh. April Joy Sanico, thank you Sisi ko for coming, sabi ni Ate Miss K. Pwede po kayong lumabas, pwede rin po kayong bumalik. Pero wag nyo pong skip yung harang namin. Saglit lang po ito. Siguro mga 4 hours lang, 5. Di ako aabutin ng 6. And sa Ate Miss K po, yung mga nagtatanong sa kanya kung nasan siya, yan po yung kambal niya, siguro nakaano na naman ang tawag dito. Nakapuslit na naman si Kuratcha, ang babaeng walang pahinga. Puslit na naman yan. Sa mga naka-blue dito, pwede ba kayong magbigay ng jacket
Kaya nyo ba? Kasi di marunong si Cheryl. No kan kaya wari gawan to. May fee po yan guys ha. Ang paggawa ng intro-outro. Sideline lang sa family. Wala work na wala work. Name your fee. Ayun daw. Parang sideline po ni Sis Rochelle yan. Parang tulong na rin natin sa kanya. Kasi nga, alam naman po natin yung epidemya, yung pandemic na dinanas natin ngayon, medyo mahirap yung buhay. Kulit mo kasi. At, nandiyan si JR? JR TV. Pa-shoutout host from Siargao Island. Ayan, nakita na kita nung Wednesday. Thumbs up dan, maraming salamat. JR, thank you for coming, sabi ni Ate Miss K. Arians TV, Ma'am, I miss you. Si Ate Miss K po yung nami-miss mo. Nandyan po siya yung kambal niya. At JR TV, hello, sabi ni Zaijin Vlog. Kunsi Baro Channel. May bisita na naman tayo. Ngayon ko lang talaga na aning mga ganito. Zyril Ann at Miss K, welcome. Sorry ngayon lang, sabi ko na Arians TV, ngayon ka lang. Sige, dyan. Sabihin mo kung anong kailangan mo habang nandyan yung kakambal niya, Ate Miss K. Para matulungan ka niya kahit nasa office yan, tutulong pa rin yan. Arians TV, long time no see, sabi ni Miss K. At Kunchi Baro Channel, thank you for coming from Miss K. Sorry po kapatid, ngayon lang ako nakabalik kasi mahirap signal dito Cebu, sabi ni Arians TV. Zaijin Vlog, Dancis, sabi ni Zyril Ann. At Arians TV, it's okay, salamat at di ka nakalimot, super appreciate ko, sabi ni Miss K. Yan, mapapalo ka na ng boss mo dyan. At Rochelle Vlogs, magkano kaya ang intro sabi ni Jane Vlog. Ayan sis Rochelle, magkano daw intro, sabi ni, maganda si Jane, PM mo siya para kayong dalawa, malay mo mas maliit yung ibigay niya sa'yo, di ba? Hinday HK Life Vlogs, hi, sabi ni Zyril Ann. At Hinday HK Life Vlogs, Sisi, thank you for coming, sabi ni Ate Miss K. Si Jane, PM mo si tawag dito. Hindi naman magka-friend yata sa FB si Jane, nagugutom na ako. Kakatayo ko lang pa. At Miss K, tayo lang naman ang tutulungan sabi ni Arians TV. Shout out sa lahat, sabi ni Arians TV. Si Jane, PM mo siya. At Arians TV, shout out from Zyril Ann. At April Joyce Hanico, sis kapatid ko yan sa ibang alien na nanay ha. Andito ako sa work, hold up na naman account ko kasi walang magawa. Sabi ni Ate Miss K. Hold up ko na naman. Hold upin ko lagi to. Lagi, hanggang sa, makikilala na yung, tawag dito, makikilala na yung Miss K, ako na yung laging nandun. Diba? Nakakagawa ko ng channel lang humilitaw yung bra, parang ni-rape ng asawa. Kapatid mo to, kapatid Miss K, sabi niya. Papaliwanag po natin Ate Miss K sa inyo. At Arians TV, trueness, kaya note ko na dito puntahan ko mga vids mo mamaya ha, sabi ni Miss K. Inday HK Life Vlogs at Zyril Ann, hello po. At Zyril Ann, hello idol, sabi ni Arians TV. Arians TV, hehem, sabi ni Ate Miss K. Salamat Miss K from Arians TV. JB TV, thumbs up. Dan, asan na K? Nasa office siya. JB TV. Alam mo naman, Monday to Friday, may work siya. Saturday, Sunday lang siya sa bahay. Tapos kapag Monday to Friday, late na rin siya naman nakakauwi. Kaya, ninakaw ko yung yung account niya. Ako na muna. Shoutout sa na-hold up, sabi ni April Joyce Hanico. Kapatid ni Ilocana sa America Vlogs, maraming salamat talaga sa pabiji mo. Sisi, nagulat ako pagkita ko ibang Miss K nandito, sabi ni Dens ng Moscow. Pangit yung nakita mo, Dens, no? Mas maganda kasi yung original na Miss K. 'Di ba? Yan mo pag free yan. Pag galimba, kasi balak ko na naman pumunta sa kanila. Sisi nga ako sa pagbalik ko. Balak ko na naman pumunta pag nasipagan na naman, baka this week. At Dance Moscow, hinold up niya yung account ko kasi wala daw pamasahe papuntang Pampanga. Oo nga, wala. Bigyan nyo nga akong pamasahe dyan. Meron dyan yung super chat dyan, Dance ng Moscow, para matry ko naman at kung paano pakiramdam ng binibigyan ng super chat. Hindi ko naman bibigay kay Ate Miss K yung pag sa akin. Siyempre ako nag-LS, sa akin yun, di ba?
Charot. Maganda ka host, magkatulad kayo ni host at Miss K, sabi ni Arians TV. Walang taong pangit, walang taong maganda. Pero ako maarte, aminin niyo ko na maarte ako. Lover Faith, thumbs up, maraming salamat. At April Joyce Sanico, ha, na-hold up ako ni Cheryl, sabi ni Ate Miss K. Yan, si Kuya Johannes, little donation to boost your LS, sabi ni Kuya Johannes Santos. Yan, ayan, meron na akong pamasahe papunta kay Ate Miss K. Pag nangati yung pa ako lumipad doon. Lover Faith, thank you for the love. At Arians TV, oy, magsabi ka naman ng totoo, mas maganda ako sa kanya. Char lang, sabi sa inyo eh. May sasabihin na mas na parehas kami, mas maganda yan. Hehe, kaya pala sisi, sabi ng dance ng Moscow. Oh, kasi sayang yung niya, yung araw niya, 'di ba? Kahit na mga walang mag-super chat, basta yung harang malaro-laro. Pero mas maganda pa rin kung meron tayong super chat diyan, 'di ba? Katulad noon si Johannes Santos, si Kuya, binigyan niya ako, 'di ba? Miss K, wala magtampo, same pa tayo, maganda, sabi ni Arians TV. Thumbs up done from Joan Takyang. Ayan, nakita ko rin yan si Joan Takyang nung Wednesday na nagano ko. At Lover Faith, sis, thank you Sisi for coming. Meet Cheryl ang kapatid ko sa ibang alien. O, di ba? At Arians TV, di ako papayag na maganda si Cheryl. Char lang, sabi ni Miss K. Ikaw na ang maganda, nasa iyo na lahat ng kagandahan. Kasi nung nagbibigay po ng kagandahan ng Panginoon, siya lang pong gising, tulog po ako nun. Kaya nasa kanya po lahat napunta. Na-message ko na si Ate Miss K at Rochelle Vlog, sabi ni Saijin. Ate, ayan, nag-message na daw siya sa'yo. At Joan Taki and CC, thank you for coming. Naka-LS ka sis, diba? Oh, naka-LS ka? Tapos nagpunta ka dito? Wow, thank you. Ngayon lang sis, kaka-end ko lang, sabi ni Joan Takyang. Maraming salamat. Pag-end mo, nagpunta ka na dito. Kala mo si Ate Miss K makikita mo, Joan. No? Ngayon pala, hindi pala. Impostora pala. Impostorang Miss K pala. Yan, nagbaba po ng link si Jane Vlog. Pwede po natin siyang puntahan. Maraming salamat sa 18 na viewers po natin at sa 37 na thumbs up po. Maraming salamat. Dance ng Moscow, busy ako kasi sa work, Sisi, sabi ni Ate Miss K. Opo, kaka-end ko lang, Sisi, from Joan Takyang. Maraming salamat talaga. Pag-end mo, dumalaw ka na dito. Buti nakasilip ka ngayon, Sisi, sabi ni Dance Moscow. Yan, Ate Miss K. Ano po, kahit naman busy yan, sisilip pa rin yan. Pasaway yan, pasaway. Joan Takyang, hello, sabi ni Zai Jane Vlog. Arians TV, Dan Idol, sabi ni Zairelan. Pasaway yan, Dance ng Moscow, pasaway yan, kahit sabihin na wala na, yung yung breakfast ko, magbe-breakfast. Wala, gugutumin na ako. Wala po akong magluluto ngayon, wala yung ex-boyfriend ko. Kaya maghapon na lang ako makikipagkwentuhan sa inyo. Walang magluluto. Wala po kasi naganap ng babae siya para may pera kaming pauwi. No worries Miss K, sabi ni Lover Faith. Penging jacket host, sabi ni Miss K. Jacket dyan. Dixie, mag-comment. Bakit mahina yung signal mo? Nakadata ka lang ba? Van J. Bakod, sabi niya, pasaway na tamad pa si Cheryl, sabi ni Miss K. Tumahimik ka dyan, magtrabaho ka dyan. Mahuli ka sana ng mo. Dixie, kung hindi ka makapag-comment, mahina siguro yung yung data mo. Baka pawala na yan. Nag-PM kasi sa akin, hindi po siya makapag-comment kasi daw po mahina yung signal. Kaya i-shoutout ko na lang po sa inyo si Dixie and Shane. Pakipuntahan po natin. Sige, wag kang magluto, wag ka rin kumain. Wala nga magluluto, ate. Wala nga yung asawa ko. Tapos naka-LS ako. Tsaka, hindi naman ako talaga masyadong, dyan lang ako matakaw sa bahay pag nandyan ako. Kapatid ni Ilocana, America Vlogs, maraming salamat sa pa-BG mo. Wala nga siya, umalis sila kanina, mamaya pang 3 yung balik nun. Huwag na munang kumain. Matawa na naman. 1 week nga lang ako sa'yo, sabi nga nila ate, bumalik daw yung katawan ko.
At Lover Faith, hi. Sabi ni Zyril Ann, yung sumasakit na yung lalamunan ko, pati tubig, walang mag-aabot. Sis at Van J, Yahoo, thank you for coming. Meet my si Cheryl, kapatid ko sa ibang alien. Magkapatid po kami. Nilabas kami sa puwet. Nandito lang, sabi ni Arians TV. Kapatid di Ilocana sa America Vlog. Sisi, thank you for coming. Si Cheryl muna, LS, hinold up ako. Oo, ako na muna hawak ng account niya. Mga upload siya. Pero yung LS ako na muna. Kunin ko lang, wait lang po, kunin ko lang yan na nawawa ko. Kain muna ako. Dati yung fresh milk ko, nilagay ko sa freezer. Tinanggal ko dun sa lalagyan niya. Daw. Palista na po kayo kay Cheryl kung need nyo ng WH willing to help po, sabi ni Ate Miss. Kaya yan nga, tulad ng sinabi ko kanina, kung ano yung kailangan nyo. Sabihin nyo na para matulungan natin after ng LS. Mabigay natin yung kailangan. Harang again, sabi ni April Joyce Anico. Thank you, April. John Takyang, thank you for the BG. Libre po ang tulong namin na watch hour, sabi ni Ate Miss K. Refresh from April Joyce Anico. Gandang umaga, Ate She, sabi ni Sis Pumabal. Hello, Sis. Buti nakadalaw ka. Last na ano ko, hindi ka pumunta nung Wednesday. Hinanap pa naman kita. Si Joan, hello, sabi ni April Joyce Anico. Melsa Voice, hello po sa lahat. Bago ka dito, Melsa, no? O kaya Ate Miss K, baka kilala ka niya ako. Kasi matagal na bago kami nagkita ulit, 4 months. Harang, sabi ni Zaijin Vlog. Maraming salamat si Zaijin sa harang mo. Diyan ka lang, wag ka munang pumasok. Miss K, shout out, sabi ni Melsa Voice. At Pumabal Channel, Yahoo, thank you CC for coming sa LS ni Cheryl na hinold up niya account ko. Ayan, nandiyan na naman si Poco Valos Vlog. Shout out host, Tamsak pang 38. Maraming salamat. Yan, kilala ko na yan si Poco Vlogs kasi nagtambay siya sa akin nung Wednesday. Maraming salamat. At Melsa Voice, CC, thank you for coming, sabi ni Ate Miss K. Zaijin Vlog, hello from Joan Takyang. Poco Vlogs 123, thank you for coming. Si Poco kasi yung ano niya, ang haba-haba eh. Nahihirapan akong mag-pronounce ng ano niya. Thank you, Zairilan, for the BG. Sneak X, ano yan? Sneak X, ganon, hello. Sabihin nyo pag tama, pag mali, bahala na kayo. At Melsa Voice, hello from Zaijin Vlog. Yes, Miss K from Melsa Voice. Ayan, nandiyan po yung kambal ni Ate Miss K. Dance ng Moscow, salamat. Kailangan ko ng revenue, Ate She, from Pumabal Channel. Di ka pa sumahod, sis? Pumabal? Sheila Chu, good morning po, host. Good morning si Sheila. At Sneak X, thank you for coming from Miss K. At Miss K Yahoo, sabi ni Poco Valos Vlogs, Dan Tamsak Post from Sheila Chu. At Sneak hello, sabi ni Zaijin Vlog, shoutout po sa lahat from Melsa Voice. At Sheila Chu CC, thank you for coming. Yan Jen, hello, good morning host. Yan Jen, hello, good morning. Yung mga tamsak niyo po, huwag kong kakalimutan. Maraming salamat po. Zanjen, hi, from Miss K. At yan Zanjen, thank you for coming. Sharap, put some music, sabi ni Sneak X. Ano? Kaya ano ata to? Foreigner yata? Yan Jen, hi from Melsa Voice. At Melsa Voice, hello from Zaijin Vlog. At Zaijin, hello. Ay, Yan Jen, hello, sabi ni Zaijin. Babaliw ako sa inyo. Hello ho, Cheryl, 123 Poco Valos Vlogs. Nalilito ako sa ano mo, palitan mo na yan. Haha, sabi ni April Joyce Anico. Don't forget to give the like, the pretty host Charot. Oh, pretty host kanina. Nilalaglag niya ako. Ngayon pretty host na. At Miss K Morning, sabi ni Yan Jen. Jocelyn Channel Taiwan OFW. Gandang umaga. Host watching from Taiwan. Thank you si Saijin. Labas ka muna si Saijin, tas balik ka. Van J. Tamsaxis. You're welcome, Miss K. Have a great day ahead.
po, sabi ni si Sheila. Jocelyn Channel Taiwan OFW Don thumbs up po. Melsa Voice sa Jane Vlog, hello. Sabi niya, hello, so share, sabi ni Van J. Hello, Van J. Maraming salamat sa pagdalaw mo sa LS kahit hindi si Ate Miss Kay yung nandito. Maraming salamat. Sis Van J, hello, sabi ni April Joy Sanico. Hello, Melsa and Jocelyn from April Joy Sanico. Sai Jane, hello from April Joy. Palista na po kayo kay Cheryl kung need nyo ng WH. Willing to help po. Libre po ang tulong namin, sabi ni Ate Miss Kay. Tulad nga na sinasabi ko po sa inyo, kada mag-LS kami, yun ang may tutulong lang namin sa inyo ni Ate Miss Kay. Pero syempre, tulungan nyo pa rin kami sa harang namin na laruin nyo. Sheila, hello. And Yanjen, hello, sabi ni April. Baklang Manika, tamsak na po. Ako, sabi niya, maraming salamat. April Joy Sanico, hello din, sabi ni Melsa Voice. At Melsa Voice morning, sabi ni Yanjen. Wala pa nga pin, sabi ni Sis Pumabal. Ate Miss Kay, wala pang pin si Sis Pumabal? Ang tagal niya nang na money. PM mo kaya si Ate Miss Kay, Sis Pumabal. Magtanong ka sa kanya. At pag hindi na busy yan, bibigyan ka ng time yan pag hindi na siya busy pag uwi niya sa bahay. At Van J, hello, sabi ni Zaijin Vlog. At April Joy Sanico, hello sis from Van J. I-PM mo siya, sis Pumabal, si Ate Miss Kay. At Baklang Manika, hello from Zaijin Vlog. Mawawala na ads ko next month, sabi ni sis Pumabal. Ate, mawawala na yung ads ni sis Pumabal. Tulungan mo nga siya. Kung anong gawin niyan. Tagal niya nang namoni, wala pa siyang pin. Refresh po tayo, sabi ni Miss Kate. Pumabal Channel, hello from Zaijin Vlog. At Pumabal Channel, bakit? Sabi ni Miss Kay. Oh, buti pala. Dumalaw ka dito. Makapagtanong ka kaya ti Miss Kay. At Van J, hello from Yanjen. Pumabal Channel, how are you? From Melsa Voice. Good morning po, Tamsakdan po host. Sabi Miss Kay from Boss Sheila. Lover Faith, harang ulit. 1 minute harang game of Throne. RVTV, hello po, Miss Kay. Boss Sheila, thank you, Sisi, for coming. From Miss Kay. RVTV, Yahoo, thank you for coming. From Miss Kay. Boss Sheila, hi. From Melsa Voice. RVTV, hello po. At Pumabal Channel, message mo kasi usap tayo about sa need mo, sabi ni Ate Miss Kay. Ayan, tulad ng sinabi ko kanina, sis Pumabal, magtanong ka kay Ate Miss Kay, siyang tanungin mo sa ganyan. Boss Sheila, yes po, Miss Kay. At Lover Faith, hello, sabi ni Yanjen. Ayan na. Ayan na yung sister ko na binibida ko. Si Ai Vlogger, Dan Tamsak, harang po. Maraming salamat sis. At naalala mo na naman ulit ako. PM ko po siya nung isang araw. Miss Kay, na-hack account mo? Sabi ni Pumabal Channel. Na-hack daw yung account mo? Hindi. Blooming na ate siya, sabi ni Ai Vlogger. Baliw, blooming. Naboboring na nga dito. Gusto na umuwi ng Pampanga. Kakausap lang natin nung nung Saturday, boring. Ay, nung Sunday tayo nag-usap, di ba? Hindi ako blooming, boring. Harang ulit, sabi ni Cyril Ann, maraming salamat. Hi everyone, shout out po, sabi ni Ai Vlogger. Ayan po si Ai Vlogger. Sister Rakas ko rin po yan. Mabait din po yan. Puntahan nyo po. Good morning, Mara Kutanda. Yan, yung lagi kong nakikita sa LS ni parang Jordan, si Mara Kutanda. Thank you sa pagpunta mo. Melsa Voice RVTV, shout out. Ai Vlogger, hello yan dyan. Yan po si Ai Vlogger, legit, na po yan. Tsaka po si Sis Pumabal. Hindi ko alam yung iba dito kasi si Ate Miss Kay, account niya to. Pero yung mga kaibigan ko kasi na kilala ko na legit na talaga yan. Si Ai Vlogger, Sis Pumabal. Boss Sheila, hello from Melsa. Hello Melsa Voice from Boss Sheila. At Mara Kutanda, hello from Yanjen. At Mara Kutanda, Sisi Koy, thank you, sabi ni Miss Kay. Sis Puma, hello Sisi from Mara Kutanda. Ai Vlogger, Sisi, thank you, sabi niya Ate Miss Kay. Yan, thank you daw. Ai Vlogger, hello sa'yo, sabi ni Melsa Voice. Congrats nga pala dun sa mo, sis Ai. Yan, dalawa ni nga alagaan mo. Hi ate Kay, miss you from Ai Vlogger. Sis Pumabal, PM mo ako, usap tayo sa need mo, sabi ni Ate Miss Kay. Sis Pumabal yan, PM mo si Ate Miss Kay. Miss Kay din yan, ikaw hello Miss She, sabi ni Mara Kotanda. joke lang. Sakit sa banks ang revenue, ha, sabi ni Ai Vlogger. Bakit hindi mo pa na-reach yung niya, sis Ai? Paano yung super chatter mo, yung Mr. Right mo, di ba? Hindi pa ka para makuha mo na yung revenue na yan. Ate Kay, sabi ni Ai Vlogger, ikaw, nahak ang
Haha, ikaw ng hack host, bless, sabi ni Bumabal. Sipain kita dyan, sis eh. Lover Foy, Faith, good day from Mel sa voice. Ay, vlogger, ikaw ha, nagtatampo na kami. Cheryl, nakalimot ka natin, miski. Hindi ate, nag-PM siya sa akin noong kahapon ba? Saturday yata. Nag-PM sa akin si sis, busy pala. Oh, pinag-usapan ka namin sis Irene. Kasi nga, mula nung namoni ka, last chat natin, nung namoni ka na, di ba? Tapos, saglit, no? Nanuno yung lalamunan ko. Tapos, hindi na tayo nagkaka-PM, sabi ko natin, Miski, nakalimot na yun, iyahan mo na, lahat naman, kasi marami na talaga kami natulungan, nalilimot nila tayo, iyahan mo na, tapos nag-PM siya ate, busy lang para kasi yung isang, yung niya, yung boss niya, yung amo niya, na naman, buntis na naman, kaya madadagdagan ng alaga, pero meron kaming conversation ni Sis Ai na, sis, alam mo na yan, Irene, saludo ako sa kanya. Nakita ko siya. San na ako? At Mara Kutanda, oo, nahack ni Cheryl. He? Di ate kayo huminto ako, sabi ni Ay. Oo nga, ate, busy kasi, sabi ni Ay vlogger. At yan, Jen, hello from Mara Kutanda. Melsa from Lover Faith. Mara Kutanda, hello, sabi ni Melsa Voice. May solution ba nun, ate Kay? Sabi ni Sis Pumabal. PM, usap kasi kayo. Sis Pumbal, usap kayo ni Ate Miss K. Hi, Melsa Voice from Vlogger. Miss Con HK, maraming salamat. Harang Pasis. Ate K, nandoon ako sa LSU, yung Independence, hindi yung may pinansin. Ala. Nandun ka nun? Hindi kita napansin? Nandun din ako kay Ate Miss K nung Independence, sis eh. Hindi kita napansin noon. At Pumabal Channel, hello. Yan. Hindi ka nag-PM sa akin. Busy si Ate Sherilyn, sanabi ko na ha. Sabi niya, oo nga. Miss Con HK nasa Hong Kong ka, sabi ni Mel sa voice. Hi, at yan. Sabi ni Pumabal Channel. Hi, Miss Con from Hong Kong. Yes, Ate Sherilyn, sabi ni Ay. Mel sa voice, hello po from Marakutanda. Lover Faith, thank you. Yan, si IG, nilalaro niya nga natin. Irene, hindi kita na tawag doon. Hindi kita napansin, nandun ka pala. Di ba ngayon, pansin na pansin kita. Pumabal Channel, PM mo nga ako, sis, gawan natin ng paraan yan. O, PM mo nga siya, sis Pumabal. Tamsak Sisi, sabi ni Miss Con, hi. Lang. Maraming salamat po sa 15 tamsak nyo. Teka lang. Muna, lalaruin ko muna yung harang namin. Umiinit yung phone. Saan na ako? At oo, nakita kita sis na nandun ka, kaso busy ako, nag-endorse ng sponsor ko na iPhone, kaya late nakitang na shout out, nakita ko na lang yung chat mo, naalis mo na ako ate, ganun. Sabi niya, nakita mo pala, hindi mo si-shout out, sana ako na lang nag-shout out. Uso na hackers ngayon, Miss K, pati sa chat din, sabi ni Mar. Uso na nga ngayon yan, kaya dapat ingat-ingat tayo sa mga sa mga natin, baka mamaya niloloko na yung account natin, di ba? Nakakatakot. Palista na po kayo kay Cheryl kung need nyo ng WH, willing to help po, libre lang po, sabi ni Ate Miss K. At Mel sa voice shoutout, yes sis, Hong Kong, sabi ni Miss Con HK. Yan, nasa Hong Kong po si Miss Con HK. Marakutanda o nga sis, pero yung sa amin ni She, talagang trusty person ko yan, sabi ni Miss K. Charot lang yan. Bukas makalawa, tatry rin na kita. No worry, Ate Kay, sabi ni Ay. Sis Mara, tingnan mo, anin ko yan, anong tawag doon? Anin ko na siya. Hindi niya na ako mapagkakatiwalaan. Hindi na kami magiging tapat sa isa't isa. Ihahack ko na rin yung account niya. Kain tayo, almusal pa lang yung galing kay ate, kay ate na na fresh milk. Nilagay ko siya sa lalagyan. Ayoko kasi nandun sa Ito lang po kakainin ko.
Hi at I vlogger, ikaw ang laging kumakanta sa LS, di ba? Sabi ni Sis Pumabal. Hmm? Hindi. Yes, finally, I'm back. Ano, ewan ko, ay, anyari ikot ako, sabi ni Good Job. Nag-white lang yung screen niya, tapos nung nag-white siya, nag-loading, tapos wala na. Ayun, may resume siya, ni-resume ko na lang. Magre-relive sana eh, sabi mo nga ate, ano, di ba? Hmm. Si Margie Andaya, yan. Yan, umalis yung mga bisita natin. Sisi, thank you for coming, sabi ni ate Miss K. Harang, yan, mainit na dito, mainit na sana. Wala na si Sis Ai, Sis Irene. Tapusin ko. Yes, maraming salamat kahit wala ka pa. Mainit. Yan na. Alam mo naman, kasuang tayo, ayaw natin sa init. Kasi ikaw, naghang yung utak mo, kaya nilayasan ka na naman. Borbolen, nandiyan ka na naman sa utak-utak. Miss K, you're welcome from Margie and Daya. Kasi nakabuntok ko eh. Pag ako nabaliw ng tuluyan, kawawa ka rin. Wala ka ng kapatid na katulad ko. Pwede pong ganyan, no? Yung lalabas kayo, tapos papasok ulit kayo, tapos lalaruin nyo lang. Oh. Tulong nyo na po yan. Yan, nandiyan si Sis Gisela. Maraming salamat sa pagbalik mo, sis. Ipag-pray ko yung araw ng kabaliwan mo. Mag-pray mo na. Wala nang magandang harap sa channel mo. 'Di ba? Wala na. Wala nang harap ng ganito. Nechang. Tanlin, link, keyboard. Hello, my friend. Puro yung mga ano natin, te, yung mga pangalan nila, yung mahihirapan ka talagang bumigkas. At Gisela, alam mo bang may saltik sa utak yan? Nagkukunwaring tao yan, pero yan si Cheryl, sabi niya. Yan. Pagtanggol mo nga ako, si Gisela. Putamuli ko kay nawen mo mga barog kabuldit ka ako, na panyabian mo ken. Nawen mo. Ayan, inanuhan ko na. Nagsalita na ako ng Latin kay Ate Miss K. Ayan. Lin Keyboard, hello there. Cheryl is the one who do the live streaming. I'm at the office, sabi ni Ate Miss K. Ninyan, ngayon ko lang napansin yan. Aru, lawen mo. Pata minuli ko ken mga barong kabuldit ka ako bukas sa tuna ko ken. Huwag niyo pong kakalimutan yung thumbs up nyo. Sis Pumabal, nandyan ka pa ba?
Ah, yan pa, nandiyan pa. BG, Ate She, magluluto na ako. Pakain ako, sis. Wala akong pagkain dito. Wala yung ex-boyfriend ko. Walang magluluto ng pagkain ko. Kasi naka-LS ako, di ba? Hindi na sana ako babalik, kaya lang. Maganda ng mag-LS ng mag-LS. Miss K, naku, parang wala sabi ni Sis Gisela. Yan si Sis Gisela ang maganda. Yan yung kumakantang, kumakanta siya ng, yung kinakanta mo sis nung naka-LS ka. Hindi ko naiintindihan yung kanta mo. Yes, anong salita yon? Enday na yun. Teka lang. Enday Gamay TV, hello Sos, musta? Sabi niya, at Gisela, nagkukunwari nga yan, sabi ni. Huwag mong pakinggan yan sis, masisiraan ka ng ulo, yan ang baliw, yan ang siraulo, huwag kang mapapakinggan yan. Hello Enday Gamay, good morning po, huwag niyo pong kakalimutan yung tamsak nyo, yan. Nagugutom na ako. Enday Gamay, long time no see, anyari siya, sabi mo, message mo ako, sabi ni Ate Miss K, yan. Mainit. Yan, message mo daw po siya. Alien, nahulog ba? Ganda naman yan, sabi ni Sis Gisela. Ikaw, Sis Gisela, ano bang kailangan mo? Ha? At nang maresbakan nga kita. Mon, magkanyan ka mo. Punta lang magkanyan ka. Hindi Gamay TV, Sis Cheryl yung naka-LS, nasa office ako. Sabi niya, thank you, April Sanico, Harang. At Gisela, sis may sira yung mata mo, asa ng maganda, sabi ni Sis Miss K. Yan, tinitira na ako. Ayan Sis Gisela, si Miss K, tinitira kanya ng mga kaharap. Lalo na pag nakatalikod, mas bonggang-bongga ba. Ano ba kinanta ko, host, sabi, hindi ko alam ano yung kinanta mo, hindi ko naiintindihan yun sis. Yung kinanta mo nung, parang, hindi ko alam yung nagra-rap kaya ta nun. Nung dumalaw ako sa'yo, diba? Diba? O, diba naalala ko. At April Joy Sanico, Sisi, thank you ulit. Sabi ni Miss K, okay lang host, lockdown pa rin, sabi ni Enday Gamay. Kaya kilala ko yan si Enday Gamay. Kasi kapag nag-LS si Ate Miss K. Adelpa Vlog, hello host. Thank you sis Adelpa sa pagpunta. Huwag niyo pong kakalimutan yung thumbs up. Maraming salamat. Nasaan? Miss K. Hello, Cheryl, di ako tumitira ng babae na lalaking gusto ko. Borbolen. WH, syempre ho, sabi ni Sis Gisela, di ba nga po, Sis Gisela, sabi ko, tutulungan kita, kaya kapag nag-LS ka, dumadalaw ako, minsan nag-BBG, kasi minsan, lalo na itong pag-uwi ko dito, medyo, hectic ang schedule, busy, pati nga paghiga, hindi ko na nagagawa. Shoutout sa lahat, sabi ni Adelfa Vlog. Ate, play mo nga ngayon si Sis Gisela dyan. Nandiyan ka sa office, may nasa harapan ka naman ng PC ng ano mo. Play mo si Sis Gisela. Adelfa Vlog, Sisi, long time no see, musta, sabi ni Ate Miss K. Yan, nandiyan pa si Sis Pumabal, naka-BG. Anday Gamay, thumbs up, tapos na host, maraming salamat. Thank you sa mga pa-thumbs up nyo, sabi na, sa alien nating host, sabi ni Ate Miss K. Miss K, eto Miss K, okay naman, sabi ni Adelfa Vlog. Tapos Gisela, di ba sabi kong, di ba nagpa-member ka kay Ate Miss K? Oh, syempre, lahat naman kayo, yung mga nandito, kung anong needs nyo, sabihin nyo lang, tutulungan namin kasi kasama niya akong tumutulong sa inyo kasi nasa akin yung isang gadget niya. Ngayon, ikaw, Sis Gisela, since nagpa-member ka, syempre, priority yung mga nagpa-member, di ba? Ngayon, pag na-money ka na, kami naman ang priority mo. Diba? Ganyan lang yan, palitan lang yan, give and take, sabi nga nila. Teka lang, lalaruin ko lang yung ads po namin ha. Babawi lang kami sa mga ads na to. Nagugutom na yung host nyo. Papayat na naman ako ng bonggang-bongga nito. May nakita na ako yung inihintay ko, yung mga beshi kong idol ko. Kaya ako nag-LS ngayon kasi yan, si Lan and Mark, good morning sa inyong dalawa, mga beshi. Ayan na, yung tinatanong nyo sa akin kahapon, ay nung isang, kahapon nga, magandang umaga, hello, kaway-kaway po. Ate, nandyan yung beshi natin, si Lan and Mark. Yung katulad ng katanungan nyo kahapon na naka-LS kayo. Ate, Miss K, makinig ka. Nandiyan yung kambal ni Ate Miss K, Beshi, Lan and Mark. Huwag niyo muna kalimutan mag-thumbs up ka.
Di na ni memorize ang pag-playmate ko sa co-host na maganda. Daw. Ba't may daw? Lana and Mark, nandyan ka pa ba? Magtamsak muna kayo ha. Lana and Mark, vlog mga bebe ko, tampo ko sa inyo. Ay, gata siniinom. Fresh milk to sis, galing kay kaya Timiski, dala ko dito nung Webes. Tulad ng ate, nagtatanong kasi sila, dumadalaw ako sa LS nila. Noong kahapon, tapos nag-shoutout nga ako na may LS nga tayo. Magkukwento muna. Nagtanong sila, totoo bang magkapatid kayo ni Miss K? Kami niyang ganon. Tapos, gusto daw nilang malaman kung talaga magkapatid kasi iba yung banding nyo. Sabi nila, ang ganda nyong panoorin. Hindi alam nyo, Lana and Mark, charot-charot lang namin ni Ate Miss K yan. Ano lang yan, hindi kami, sa totoo lang, sasabihin ko sa inyo, kasi sabi niya, kwento nyo nga yung buhay nyo ni Ate Miss K, sabi ni Miss K, kwento nyo nga, sabi niya, kasi daw sila sa atin, yung pag nakikita nila tayo, hindi po kami tunay na magkapatid, wala kami no blood related, yon basta yon. Lana and Mark, nalaman mo na ngayon, hindi talaga kami magkapatid. 2016, nirentahan namin yung kabilang bahay niya. Kasi dalawa yung bahay niya, yung old house nila kay mami at daddy, tapos yung bahay niya talaga. 2016, kami sa kanila, nagrenta kami. Tapos nung una ko siyang nakita, hindi ko siya feel. Ganyan kasi ako, pag una kita makita, hindi kita agad-agad nakikibo, hindi ko siya feel. At saka pag ang ugali ko, may masama akong ugali. Lahat naman tayo meron. Ang masamang ugali ko, pag hindi kita gusto, kahit harapin mo pa ako ng maayos, hindi talaga kita gusto. Yan, hindi ko talaga gusto yan nung una. Tapos nung tumatagal, parang gumagaan yung loob ko sa kanya. Yun, hanggang sa nagkaanuan na kami, nagkalapitan na ng loob. Tinuring na namin hindi kami iba sa isa't isa. Kaya pag nagkita tayo, Lana and Mark, tabi pa tayong matulog. Kaya lang make sure, kasi pag natutulog ako, may sinisiksikan ako sa katawan nyo, kailangan mabango yon. Alam niya Ate Miss K yun. Pag di ako sumiksik doon, di ako makakatulog. Sisiksik ako, hanapin ko yung amoy nun. At babasahin ko muna, Lana and Mark, to be continued mamaya, continuation niya mamaya. Ito Miss K, okay naman. Hello po, ayan si Lana and Mark. Kaway-kaway po from Lana and Mark. Hindi kayo nag-LS? Beshi, magandang umaga. Hindi gatas yun, yung fresh milk na galing kay ate, At Enday Gamay TV, click mo yung join tapos sundan mo lang ang instruction, sabi ni Ate Miss K. Wala, tinanong mo ako kasi sinagot ko lang sis host, sabi ni Sis Gisela. Muamatik agad ang tamsak, sabi ni Lana and Mark. Thank you very much, thank you. Salamat po host, sabi ni Sis Gisela. Bakit naman po Miss K? Wala akong kapatid na alien, tandaan nyo yan. Hindi kami magkapatid talaga niyan. Lana and Mark vlog kasi basta char lang, sabi ni Ate Miss K. Penging jacket, magandang host, walang jacket. Okay Miss K from Enday Gamay. Huwag katampo, nood ako Father's Day special nyo, sabi ni Lana and Mark. Pinanood ko rin, Lana and Mark, pinanood ko rin yung yung nakasuot kayo ng sagin. Ano yun? Ng sagin? Dahon. Enday Gamay TV, thank you. At Enday Gamay, sabi ni Miss K. Lana and Mark, alien daw. Gandang alien, no? Lana and Mark, wow. Maalala mo kaya? Hindi maalala mo kaya. 2016 kami nag-start ni ate, magkakilala. Hindi lahat gusto pero marirealize natin. Kilikili. Ano yon? Hindi lahat gusto pero marirealize natin kilikili. Ano sabi mo? Gumising na dalawa kong alaga out na ako host. Salamat, shout out sa lahat, sabi ni Enday. Maraming salamat sa pagtambay mo, Enday Gamay. Plano pero gusto namin pumasok dito, sabi ni Lan and Mark Vlog. Hello Ate Pretty, host from Christine Gutierrez. Christine Gutierrez, thank you ulit for coming, Sisi. Hindi ko naintindihan yung sinabi ni Lan and Mark sa kilikili. Teka, lipat muna po ako. Gusto ko po kasing maglaro-laro. Nag-enjoy ako maglaro. Salamat po, sabi nila ni Mark. Pinanood ko yung yung vlog nyo na nakasuot kayo ng nakasuot kayo ng tahon ng saging. Kayo kung ano-ano pinaggagawa nyo. May saging ako dito, Lanin Mark. Dala ng asawa ko, marami, malalaki, ganyan, tapos ganyan kataba.
Mamaya makikita mo pag ginutom ako. Kasi wala akong ibang makain. Mag-LS kayo, Lan and Mark. Patapusin nyo na ako, no? Maraming salamat sa 62 na patamsak. Ayan na naman tayo sa saging na malaki at mahaba. Sabi niya, Miss K, PM mo nga po kami, bakit katampo na ko? Ayaw na may niisip, Miss K. Hindi nagtatampo yan, hindi marunong magtampo yan. Charot-charot niya lang yan. Bakit ka daw nagtatampo, ate, ngay? Bakit, ngay? Haha, Lana Mark, naku, wala na yun. As mo si Cheryl, pag ako nagtampo, saglit lang. Oo, magtatampo yan, saglit lang. Kiss mo lang yan, okay na. Rich in potassium. Sabi nila na, may saging ako. Yan, alam mo na yung buhay namin ni Ate Miss K, no? Na Lana Mark, kaya pag nagkita-kita tayo, no? Patuloy lang po mamaya. Pag nagkita tayo, tabi tayong matulog. Sa gitna nyo ako, kayong dalawa. O kaya inaabuso ni Cheryl ni Bunso, haha. Hindi naabuso. Naglalambing lang, no? Payag kayo noon, Beshi? Sa gitna nyo ako sa gitna nyo ako kayong dalawa, Lan and Mark. Kaya lang pag umarap ako dito, dapat yung may sisiksikan ako sa inyo. Alam ni Ate Miss K kung saan ako sumisiksik pag natutulog ako. Dapat yun, mabango. Tapos pag umarap dito, ganun din. Hindi ako makakatulog kung hindi ako sisiksik doon sa parte na yon. Pag sumiksik na ako doon, nakakatulog na ako. Yun ang hinahanap ko mula pagkabata ko. Lintik na lambing yan, marder nyo ako, panganay ako na marder nyo ako, sabi ni Ate Miss K. Yan, Ate Miss K, wala ka ng tampo sa akin yan, saglit lang pala yun, sabi ni Ate Cheng. Sis, ate, yan si Sis Cheng, yan si Cheng, oh. Ayan na si Cheng, wa. Sure, no, peka, Cheng, wa, Sure, o, diba? Yan. Ate, Miss K, doon daw ako sa gitna nila ni Mark matutulog, sa gitna nila ako. Pero may sisiksikan ako, di ba? Wala po kami mali siya, mas gusto namin babae ka barkada. Ako gusto ko yung mga ganyan sa inyo. Promise. Kasi sa mga lesbian, mas gusto ko yung mga ganyan sa inyo. Cheng Tolentino, yaw, meron pa malaki-laki ng tampo ko ha, char lang, sabi niya. Hindi, Lan and Mark, mas gusto kong kasama yung mga ganyan sa inyo. Kaysa sa mga tibo. Hindi ko feel yung mga tibo talaga. Mula pagka mas gusto ko yung ganyan sa inyo. Enjoy kasi, masaya. Aha, naku, sabi ni Sis Gisela, bakit na naman nasa na si Jillian para okrayin natin tong alien na host. Sabi, hindi niya ako ma-okray. Sabi nga ni Sis Gisela, maganda yung host natin. Di ba, Sis Gisela? Magandang umaga from Beto Gaitista. Yan, magandang umaga po. Hindi. Sabi ni Lan and Mark, makikipagkita siya sa atin. Kailan ba yon, Lan? Mainit na, oh. Mainitan na ako. Ayan na yung kapatid ko. Matsura ka, sabi ni Cheng. No, ikaw lang nagsasabi niyan. Ayan na naman si Beto Gaitista from Spain, right? Dami natin bisitang galing sa ibang bansa. Thank you for coming. Sa Spain yan si Beto Gaitista. Ate, may super chat po kami dyan, oh. Pwede nyo pong pindutin. Cheng Tolentino, I agree with you. Matsura si Cheryl. Yung mga mata nyo, magpatingin kayo sa EO, no? Mura lang naman. Magpatingin kayo sa EO, baka malabo na 'yan. 'Di ba Sis Gisela? Malabo na. Yes, from Spain, sabi ni Beto Gaitis. Wow, ate, may bisita ka sa Spain. Oo, sabi, may kakampi ako eh. Baka at ikaw yun ha, baliw. Borbolen ka po, taminta ko kay lawin mo, makakandot ka, buldit ka ako. Lawin mo. Lan and Mark, pag monetize at kumita na po kami para may pamasahe na po, sabi. Hindi, Lan and Mark, hindi na. Kaming dalawa ni Ate Miss Kay ang balak na pumasyal dyan sa inyo. Pinag-usapan namin, nag-iipon siya. Nag-iipon kami. Sa mga super chat dyan, kapag may nag-super chat dyan, pupuntahan daw namin kayo. Kasi siya, mahilig din siya sa mga ganyan na kabarkada. Diba? Kaya lang, sagrado mga okray kayo pag nakita nyo kami. Bulag nagsasabi sa'yo na maganda ka, sabi ni Cheng. Oo daw, sabi ni Ate Miss kayo, pupunta kami dyan.
Paghahandaan nyo, yung hinihingi kong saging sa'yo, 12 inches, landmark, di ba? Mag-ipon ka ng pamasahe mo, akala mo lilibre ka, tao, no, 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 excuse me. Kaya nga lagi ako mag-LS dito, ate. Kaya lang, wala pang nagsusuper chat sa atin, di ba? Pag nagkita kami ni Landmark, nako. Tumahimik ka na nga dyan. Magtrabaho ka dyan. Malabo man, malinaw, malabo ba, malinaw ba? Sabi ni Sis Gisela. Sis, ikaw nga. 50 pesos lang pamasahe mo, Cheryl. Sino ba pipiliin ko? Sabi ni Sis Gisela. Sino ba pipiliin mo? 50 pesos daw, dobli ako sa bus. Dalawang tawag doon. Kanina pa nga ako pinapagalitan eh. Oh, sige. Hanggang mamaya ka dyan para talaga mapagalitan ka. Nangangati yung ilong ko. Ate, naalala mo yung sa harutan natin, yung kulangot ko? Kami sisikap lang muna kami para pagpunta nyo dito. Bongga, welcome gawin namin. Wow! Gaano ka bongga yan, Landmark? Gaano ka bongga? Yan, si Sis Pumbal, nandyan pa. I mean, 50 pa lang ang nag-esi sa'yo, kulang pa sa doble mong katawan na pamasahe. Maglalakad na lang ako para kay Landmark, gagawin ko yun. Kulangot talaga, mangga talaga yung arong ko. Di ba dun sa natin? Sa harutan natin, may napanood ko kaya yon, pinanood ko kanina 4 o'clock po na ako, bumangon na ako. Anong bonggang pa-welcome mo sa amin, Landmark? Clue muna, clue. Dalawa kayo. Hindi, isa lang sis, isa lang. Si Ate Miss Kay na lang, gusto niyan siya lang eh. Sa kanya na lahat, Wag nang dalawa, siya na lang. Wow, bonggang pa-welcome. Dapat may bandang sasalubong kay Cheryl. Pero, yung ulo niya pinupukpok. Ikaw yung puwit mo yung pinupukpok. Yung hanggang kalsada sa daon ng saging kayo nalakad. Baliw talaga yung Landmark name. May ugali akong Landmark, yung pangit na pag hindi kita gusto, hindi kita haharapin. Kahit na magpakita ka pa ng kabahitan sa akin ng pag hindi kita feel talaga, yun ang pangit sa akin. Imbes na red carpet, green carpet, oo nga, tas habang nilalakaran namin yung mga daon, nagka-crack-crack ng ganyan. Hindi kita haharapin, kahit na gusto mo pa ako, kung hindi naman kita feel. No. Ako na lang maganda, sexy. Mayaman, ubod ng ganda, ubod ng sexy, ubod ng yaman, ha. In my dreams. Hindi, wag na sa panaginip, sa totoong buhay mo na. Anuin mo na yan. Magugutom na ako. Wala akong pagkain. Tanggap na namin ang kapangitan mo, magandang host daw, sabi nila. Lan and Mark, parehas tayo. Oo, Lan. Ewan, pag hindi talaga kita feel, hindi. Bala ka dyan, kahit na magpakabait ka sa akin, lagi mo akong kwentuhan, hindi kita i-entertain. Siguro kaplastikan na yung haharapin kita, pero mahirapan pa rin ako. Iiwanan kita. Halimbawa, nasa upuan ako, nasa isang lugar ako, nakita kita, hindi kita feel. Hindi kita entertain. Lalayasan kita. O kung ngingintian man kita, ngitin plastic. Hindi kita talaga papansinin. Landmark vlog, green carpet, naku, wag blue ang fave ni magandang host daw. Oh, blue. Light blue. Yan ang gusto ko. Mga light color, yun ang favorite ko. Ang init. May nagtitinda ng pagkain. Wala tayong pambili. Manano ita mon? Mon merienda ita? Kaya nga kami bahala, konti kaibigan, basta totoo sa amin, kaya hindi makita.
lahat ng sinashoutout namin sa LS as they always have a special place in our heart. Wow, thank you kasi sinashoutout nyo ako. Bonggang-bongga. Bongga yung pag-shoutout nyo sa akin pag pumapasok ako. Maraming salamat. Hindi, gusto ko talaga kayong mamit ng personal. Gusto ko makipag-charot-sarot sa inyo. Gusto kong kumain saging sa harapan ninyo. Tapos, naku, ibaba ako muna langit para sa light blue. Oo, favorite ko yung ganyang kulay. Gusto kong makipagkwentuhan. Gusto kong gusto kong makipagkita sa inyo ng personal. 'Yun. Sana sana soon, no. Bago ako mag-birthday kasi sasama ko kayo sa Pampanga doon sa amin. 'Di ba? Oh. Ano, hindi niyo Lanen Marco, inaaway ako ni Ate Miss K, hindi niyo daw ako love. Siya lang daw ang love nyo. Love kaya nila ako. Ayan, dumi. May tindang merienda. Hindi ako makatay. Start mo nang maglakad mamaya after ng LM. So, pamakating ka ng maaga kala Bebe, Lanen Mark. Hindi. Pag namoni daw sila Lanen Mark, ate, magpapakain sila. O, imbitado tayo. Kaya ate, mag-ipon, yung sahod mo dyan, itabi mo na para meron tayong pamasahe, no? Di ba, Lanen Mark? Para may pamasahe kami, o di ba? Pag nakita nyo kami, Diyos ko, ang katawan namin, doble-doble. Nasanay na kami sa LS namin na madaming dumadating, pero ilan lang ang mga isdang may mabuti at golden na kaliskis. Wow, lalim naman ang ano mo yan. Ilang, parang na ano ko na yan, golden na kaliskis na yan. Ganyan naman talaga sa ano, sa mga sa buhay ng YT. Yung iba nga nakakalimot na after mong matulungan. Ganun yun. Ako lang may karapatang kumain ka, kakainin mo yung tira namin. Magpapayat ka naman, mahiya ka naman sa kaseksiyan namin. Wow, ang sexy mo nga. Yan si Gisela, tumatawa sa'yo. Hindi naman ako, maarte sa pagkain. Kahit tuyo lang yan, kakainin ko yan. No, yan kay sis Gisela, dapat makapunta din tayo dyan eh. Di ba? Lanen Mark, bihira ka nang makatagpo ngayon ng isang kaibigan na nandiyan pa kayo, bihira ka makatagpo ng isang kaibigan talaga yun, na talagang treasure ka niya, talagang tanggap niya yung lalo na ako, ang pangit, hindi, totoo, pangit yung ugali ko. Pag ayaw ko sa'yo, mahirap akong pakisamahan. Siguro, dati, sa mga naging kaibigan ko na experience ko, sexy kaming lahat dito, ikaw lang ang masyuba, Cheryl, maganda pa kami, ikaw maganda ka ba? Oo, maganda ako, ikaw lang nagsasabing maganda ka. Pagtiyagaan lang po nyo ang aming buhay duka. OMG, ba't ang lalim sa dita? Oo nga, umuhugot ka ng, saan mo inuhugot, Lanen Mark, yung mga yung mga salita mo na yan? I don't treasure you, Cheryl, I hated you to the moon and back, ha, che. Swear to God. Mag-swear to God ka ngayon sa harapan nila, Lanen Mark. Mag-swear to God ka. Oo nga, Lanen Mark. Yung mga hugot mo ngayon malalim, no? May problema ka, no? Grabe naman kung makadukha ka naman, Bebe, Lanen Mark. Lahat naman tayo mahirap. Hindi naman tinitingnan yung estado ng buhay dyan. Diba? Kami rin nga, yung bahay namin sa Pampanga, pawid lang. Hindi na importante yan, basta yung magkita lang tayo, yung I swear to the moon and back, tampaling kaburi mo. Ngeni, nano. Kung kayo duka, kami naman pulubi. Ganon din yung duka, pulubi, isa lang yon. Ate, yung kalangot ko, takla mo, Cheryl. Ayan, madalas kami mag-away niyan. Madalas kaming, ganyan, nag-okrayan. Pero hindi naman yung away na, talaga. Hindi naman ganun. Punta kayo dito bawas timbang, sabi ni Sis Gisela. San ba yung bayan mo? San ba yung lugar mo, sis? At nang makapunta, pagtapos ng lockdown, di na ako yung Pampanga, diretso na ako dyan sa'yo. San ba yan? Ako pa naman, gala pa naman ako. Pag nagustuhan ko rin dyan sa inyo, mag-i-stay ako dyan sa'yo. Ganon kala Ate Miss K. Kaya Ate Miss K, ilang buwan, i-stay ako sa kanya.
Pag nagustuhan ko dyan. Ayan, mainit. Mainit na. Yan yung pupuntahan namin na yan. Malapit lang ba? Pa-explain po ng may share kung parehong duka at pulubi sa spelling pa lang. Magkaiba na kasi nung pinag-aaral kami, naglandi ka, nag-asawa ka. Masarap kasi yung sagi natin. Huwag mong papakainin yan, sis. Nagano talaga? Naglandi talaga? Kalagumon eh. Sayang laman ano din yon? Laman, anong tawag doon? Laman matris din yon. Takma ko na lang mo dyan. Ingon muna, inimangutan ko nanta merienda o binigyan ako ng inanak ko ng merienda. Mapali-pali pa mo. Siya magkaan lamon? Ate, favorite mo, buchi, oh. Magkano? Ay, bakit ayaw? Atin na yata ang cheese? Oo. Kain tayo. Ngayon mo, Negros Occidental. Wala pa kain dito. Nintik na saging yan. Masarap yung saging. Lan and Mark vlog, ano ba kayo? Ako lang ang gusto nyo, wag nyo gusto nyo si Cheryl, pangit ugali niya. Katangarte. Sinabi ko na po yung ugali ko, pangit yung ugali ko at maarte ako. Kanina ko pa po sinabi. Walang kainan dito, sabi ni Sis Gisela. Bakit pinapupunta mo pa kami kung walang kainan? Ano? Papayat kami dyan. Di na ako pupunta dyan, walang pakao. Di ba? Parehas kami. Ang yaman yaman, no? Mamagkal na rin, Mon? Kahit pangit Miss K, mas pangit ugali namin, sabi nila ng Mark. Sasabihin ko sila ng Mark, lahat ng tao may kapangitan ng ugali. Walang taong perpekto. Pero ako talaga yun. Totoo yung sinabi ni Ate Miss K. Maarte ako. Maarte. Maselan. Yun. Pero sa inyo hindi. Bihira ako magkagusto sa isang tao na mahuhulog talaga yung ano ko. Bihira. Pero pag nahulog na ako sa'yo, basta, alam na natin Miss K yun, naninira din kami, sabi nila. Alalamon ka na naman, Sherry, para siya baka like double yan na. Wala kang pakialam. Oh, di ba? Ate, maranok na ako pin eh. 45 minutes, aeroplano, 4 hours and land travel, dito na kayo. Wow, ang layo niyan. 45 minutes, aeroplano. Wala kaming pamasay sa aeroplano sa Gisela. Jenny 77, adventure sa host na padaan lang, pero pwede makipagdikitan. Sure, sige, puntahan mo sila. Lan and Mark kaya, no? Meron daw makikipagdikitan si Jenny 77 Adventures. Lan and Mark vlog, totoo. Oh my God. Magugutom na naman ako. Teka lang. Magdala kayo. Sis Gisela, may pamayin yung mga ay, teka lang, umiyak yung bata. Sis Gisela, bawal kami magdala ng pagkain kung bibisita sa inyo. Ganun yung mga Kapampangan. Bakit kamo? Kasi, hindi ka daw yayaman. Dapat daw pasalubungan mo kami ng maraming pagkain dyan. Ganun yun. Natuto kami talaga sa inyo. Basta we love you guys, sabi nila ni Mark. Enjoy ako sa inyong dalawa. Hello po, Tamsak Dan, sabi ni Chichi TV. Ano ba ang mechanics mo? Sabi ni Jenny 77. Kung ano yung kailangan mo, kung WH ba o yung ninjas, sabihin mo lang dyan para malaman namin at ililista kita at tutulungan ka namin ni Ate Miss K. Yun ang ano namin sa pag-LS namin. Thank you for coming. Yan si Sherry lang host nyo. Ako nasa office pa, sabi ni Miss K. Oo, Sis Gisela, bawal yun. Hindi ka daw yayaman pag nagdala kami ng food dyan sa inyo. Balik ako gamit ko ninja ko, sabi ni Jenny 77 Adventures. Sige po, maraming salamat. Kasi gusto namin yumaman ka. Kapag nagpunta kami dyan, hindi
Hindi, ang tawag doon, hindi kami magdadala ng pagkain. Ang sarap. Jel, pwede bang orderan tin eh? Siya magkano? Ay, mapilan naldo pa? Kinyaman pa mo. Hmm? Pwede po tayong mag-like. Tapos ano, nagugutom na ako. Daniel Mark, mamaya papakita ko yung sagin. Hindi natin. Lalaruin ko muna yung ano namin. Refresh tayo guys. Maraming salamat talaga Lanin Mark sa pagtambay niyo sa akin kayong dalawa ni Sis Gisela. Maraming salamat ha sa patambay niyo sa akin o nakikipagkulitan kayo sa akin, di ba? Sana pag namoni walang makakalimot. Nakita ko yung in-upload mo sis Gisela, yung sa anak mo, yung birthday wish niya yata yon. Ako hindi mo tatanungin yung birthday wish ko, sis Gisela. Naman po. Diba? Kayong dalawa pag nag-LS kayo, halimbawa naboboring ako, tapos bubuksan ko yung YouTube, makikita ko sa inyo. Ay, nag-LS yung dalawa. Minsan din ako nag-shoutout kahit nandun. Nag-shoutout ako muna, pero yung gitna, hindi na nakikinig na lang ako sa inyo. Masyado kayong energetic, yung tawag doon, masyadong yung LS yung maingay. Talagang mag-enjoy ako parang kayo si Jordan. Si Jordan, kilala nyo ba yan si Jordan Romero? Sayaw ng sayaw yun. Ayun talaga yung mga pa-welcome nyo, bonggang welcome talaga. Hyper, oo, hyper kayo, hyper. Hyper kayong dalawa. Maganda kayong kasama. Hi Miss K, ako si Jenny77 Adventures ang main, pero ito po Ninja ko host ha. Maraming salamat Jenny Lynn, pakidikit na lang po sa amin yan sa account ni Miss K, thank you. Tapos yung lemon challenge nyo rin, tingnan nyo, updated ako sa mga upload nyo. Tapos pero yung isa yung gusto ko mapanood, yung kinuwento sa akin ni Ate Miss K, yun nga yung naka-brief yata kayo. Sabi niya, hindi mo na panood yun. Sabi niya, sabi niyo, sasend niyo sa akin sa messenger. Wala naman. Nakakadalawang oras na tayo. Anong oras ang ano nyo? Ang tawag dito? Kayong dalawa, anong oras ang LS nyo? Init. Walang nagpunta sa ano, isa lang. Ngayon, doon po kami unti-unti nakikilala sa bonggang welcoming, para po yun sa inyo, para good vibes lang, forget the props ba? Oo nga eh.
Pag may problema, punta agad sa'yo. Sa inyong dalawa. Bonggang ano. Pwede ko bang ilapag channel ko host? Sabi ni Jeneline Olpi. Sige, lapag mo lang pero hindi kita madjajaketan ha. Hindi kita magagawang moderator. Sige, sige sis, Jeneline Orpilia. Puntahan kita mamaya. Yung Cheryl Flores pag may dumalaw sa'yo, ako yon. Screenshot muna kita. Ayan yun pala. Sige, puntahan kita mamaya. Promise, promise. Pag hindi mo ako nakita mamaya sa ano na sige. Sige. Pag hindi mo nakita yung ano, yung pangalan ko diyan, Cheryl Flores na dumikit sa iyo, wag ka manonood ng LS Ate Miss K. Joke. Hindi, basta pupuntahan kita, Jeneline. Ano kita? In-screenshot na kita. Puntahan kita mamaya. Yung Cheryl Flores ako 'yon. Maybe after namin luto nilan mag-LS na kami. Baka patapos na rin naman ako noon. Ang sweet nyo nga kumain, di ba? Ano kayo, magkasama pa talaga kayo sa plato. Tapos yung ulam nyo, no yun? Yung galunggong ba yun? Tapos may gulay kayo. Sweet nyo kumain magkasama pa kayo sa plato. Pag nandyan na ako, tatlo na tayo. Tatlo na tayong ano. Lapag nyo yung link nyo dyan, Lan and Marco. Pwede naman. Para si Jeneline Orpilia, mapuntahan ka niya. Mapuntahan nila kayo. Linet. May umiiyak na bata. Promise, nagugutom na ako. Wala kasi yung asawa ko. Yan po ang link ni Lan and Mark Vlog. Puntahan nyo po siya. Masaya sa kanilang manood. Talagang mag-enjoy kayo. Hindi po kayo mabuboring. Hyper yung dalawa na yan. Parang laging tumitira. Laging tumitira. Ayan Lan and Mark yung, di ba tinatanong nyo yung kasaysayan namin ni Ate Miss K? May ring din kaming dalawa. Ayan sisters. Nakikita nyo? Di ba? Pinasadya namin yan. Tapos sa loob niya may pangalan namin kami. Hindi niyo makikita kasi sobrang liit 'yon, 'di ba? Sinuot ko to kasi nung nag-LS kayo, 'di ba, nagtatanong kayo. Sabi ko, suot ko nga, pakita ko nga sa dalawa, 'di ba? Yan, may ano kami, may ring kami ni Ate Miss K. Ayan, shoutout natin ng bonggang-bongga si Coach Dreamboy TV na napag-graduate namin, white gold. Hindi siya white gold, silver lang siya. Wala kaming pambiling white gold ni Ate Miss K. Mahirap lang po kami. Coach Dreamboy, baka pwede naman. Kumusta yun sa'yo? WH na lang yan, di ba, Coach Dreamboy? Oo nga, hindi, ano lang to, silver lang to. Pinasadya namin ni Ate Miss K to. Silver lang, di siya white gold. Di ba? Kung white gold yan, kikinang-kinang yan Ano yan? Pinasadya namin kasi sobra na yung namin ni Ate Miss K pag pinagsamaan namin. Kaya nagano kami na nakaisip na pag kami ng ring namin, di ba? Hindi siya gold. Guys, pwede din kayo manood ng challenge namin kahit wag nyo tapusin natin. Iwan lang kayo comment sa thumbs down ha. Wag naman thumbs down. Wala nang pasok. Hindi nadagdagan yung mo? Coach Dreamboy? Wow, ganda ng ring, sabi ni Lan and Marco. Pinasadya namin ni Miss K to. Tigisa kami. Meron din siyang ganito. We're sisters. Forever. Sai Jane Vlog, harang, maraming salamat Sai Jane. Ayaw niya, host, sabi ni Jeneline Orpilia. Anong ayaw niya? 19WH na lang muna na ako, sabi ni Coach Dreamboy. Wow! Swerte, wow. Malapit na pala yan. Lan and Mark Vlog, sana all may ganyan kaso di kami hilig accessories po. Hindi rin kami mahilig, Lan and Mark. Kaya lang, nung medyo nagkaka-close na kami ni ate na, parang pinag-usapan namin na pares namin naman namin nagustuhan na paggawa kami ng ganito. Yung damit kasi yan, damit hilig namin. Mahilig din ako sa damit, namimili. Pero kasi naman yun naluluma, 'di ba? Naluluma, nasisira ito. Hindi naman, lifetime mo na makikita kung hindi nga lang mawawala. Kiro Vlogs. Hello, harang, sabi ni Kiro Vlogs.
Mas dami. Ayan po, nilapag nila ni Mark ang link niya, pakipuntahan po. Di ko mailapagos ang main ko, sabi ni Jeneline Orpilla. Ano ba yung main mo? Sayang, hindi natin maano, no, para mapuntahan ka sana. Hi Jeneline, sabi ni Coach Dreamboy. Yan po si Coach Dreamboy, na pa-graduate po namin yan nung Wednesday. Kaming dalawa ni Ate Miss Kay sa tulong po ng mga kaibigan natin. Like and share host, sabi ni Kiro Vlog. Salamat sis, maraming salamat sa pagpunta mo. Lanen Mark, ayan. Saijin Vlog. Sana all may harang, sabi ni Coach Dreamboy. Malapit ka na rin, huwag kang mag-alala. April Joyce Anico, harang. 1.9 na lang, ano na yan, 1 month lang pag nagsipag ka, mag-LS ka. Pag nagsipag ka, makukuha mo yan. 1.9 na lang pala eh. Sipagan mo lang yung pag-LS mo. Tapos upload, di ba? Yung makukuha mo kiliti ng mga tao. Asan si Miss K, Coach Dreamboy? Nasa office siya. May trabaho siya Monday to Friday, di ba? Nasa office siya. Bakit tayo mo akong makita? Ha? Harang, sabi ni April Joyce Sanico. Jenny 77 Adventure Host ang main ko. Sige. Puntahan ko mamaya yan. Kagigising lang host, kape muna ha, sabi ni Kiro Vlog. Maraming salamat. Buti ka pa, nagkakape ka na. Buti ka pa, nakatulog ka ng mahaba-haba. Nako hindi. Sa konting ingay lang agad gising ako. Kaya nga ilang araw na akong di nakakatulog ng maayos. Pagpunta ko ya Ate Miss Kay doon, bawing tulog ang gagawin ko. Ipaboren me? Lanen Mark, favor naman hindi may lapag ni sino yun, si Jeneline yung niya, yung main, yung link niya. Pwedeng pakilapag, please. Lanen Mark. Kami 1,000 na lang, Lanen Mark. Uy, malapit na kayo, mga beshi. 1,000. At mamaya, si Ate Miss Kay tinawag ng boss niya. Mamaya, papaplay ko kayong bonggang-bongga. Ako rin, ganun din ang gagawin ko. Kapit tayo, sabi ni Kiro Vlog. Thank you so much, Coach Kiro Vlog. DJ lang ho, sabi ni Coach Dreamboy. Hoy, Coach Dreamboy, may sasabihin ako sa'yo. Yung inasal ko ha, naghintay ako maghapon magdamag dun kay Ate Miss Kay ha. Bonggang-bonggang paghihintay ko doon, namuti na yung mga mata ko. Namuti na lahat. Yung katawan ko na lang hindi, walang dumating na bang inasal doon ha. Yan, nandiyan na ulit si Dance ng Moscow. Harang po, thank you. Maraming salamat sa pagbalik mo kasi nag-loading kanina. Kaya ayan. Sure po, sabi ni, ayan, Jeneline, ilalapag ni yung tawag dito, link mo. Hinihingal na ako sa pagdaldal ko dito. Maraming salamat, Lanen Mark. Ayan. Jenny 77 Adventures, nandiyan na yung link mo, nilapag ng dalawang beshi natin na napakabait. Sana pag nag-LS din sila ni Mark, puntahan mo rin ha. Konti na lang, 1,000 na lang daw yung WH niya na kailangan niya. Sana mapasyalan mo rin. Promise, mag-enjoy ka sa kanilang dalawa. Masaya silang kakwentuhan, hindi ka mabuboring. Kasi mayroong mga nag-LS na ganyan lang. Hindi ka mabuboring. Thank you, Lan. Yan, puntahan natin sila mamaya ha. Kailangan inom muna yung ngos nyo, naubos ko na ito. Wait lang. Muling nagbabalik. Please maki-WH din ako, host, sabi ni Jeneline. Hindi mo kailangan maki-WH kay Ate Miss Kay kasi willing naman siyang tumulong sa mga ganyan. Hindi siya naghahanap ng kapalit. Salamat sa 18 na nanonood. Hiningal ako. WH tayo mamaya, sabi ni Jeneline. Hindi, ipi-play ka na lang ni Ate Miss Kay. Harang again from April Joyce Anico. Lanen Marco.
Diba? Yung sa inyo, nasan? Jeneline, hindi mo kailangan makipag-WH kay Ate Miss K. Ano siya, tutulungan ka naman niya. Yan. Nana Mark, thank you sa pag-drop mo ng link ni Jenny 77 Adventures. Hintayin mo mamaya, Jenny, ha. Didikit sa'yo yung si Cheryl Flores. Ako yon. Lan and Mark, ha. Wow, saging, oo. Pag nagpunta ako sa inyo, gusto ko, triplihin mo yung haba nito. Ha? Tapos yung taba niya, tabaan mo pa ng konti. Ganun po ba? Ano po ba oras ang LS mo? Dito kasi ako sa Canada. Nasa ibang bansa ka pala, sis Jeneline. Hindi. Si Ate Miss K yung talagang may original account nito. Hindi siya active ngayon sa pag-LS, pero sa pag-upload, active naman siya. Kasi may trabaho nga siya, nasa office siyang Monday to Friday. Ngayon, ako mag-LS. Kapag kalimbangin mo si Miss K para updated ka pag halimbawang may LS ulit. Kaka-1,000 ko kasi host, sabi ni Jenny Lenorpilla. WH nga. Mamaya pag pumasok si Ate Miss K dyan, mamaya pag pumasok si Ate Miss K dyan, sabihin mo yung needs mo para ma-play ka niya sa office yung WH mo, matulungan ka niya. Hindi, Jenny, hello po, Sale. Sige, okay lang, pasok ka lang dito. Yun nga, Jenilyn. Pag nakita mo si Ate Miss K dyan, tinawag lang ng boss niya, sasabihin ko rin naman sa kanya yung kailangan mo. Talagang tumutulong kami sa WH. Hindi lang ikaw ang tinulungan namin, marami pa. Yung kakatulong lang namin sa WH, si II Vlogger, nandyan siya kanina. Lilista kita, screenshot kita, para alam ko. Ngayon, halimbawa hindi tayo mag-friend sa Facebook para sana makita mo kung piniplay ka talaga, di ba? Maraming salamat, Jeneline Orpilia. Guys, support lang kayo kay Miss K ng bonggang-bongga din ang support na ibibigay. Totoo yan, di ba, Lan? Ayan, Jenny, si Miss K, Jeneline, kilala ni Lanin Mark, si Ate Miss K, talagang tumutulong yan ng bonggang-bongga. Hindi siya naghahanap ng kapalit. Ako lang naghahanap ng kapalit. Since nasa Canada ka, pindutin mo yung super chat dyan para may pamasahe na akong pauwi ng Pampanga. 4 months na ako dito. Hindi, promise, seryoso. 4 months na ako na, dito, na, ayan, nasamid ako sa saging. 4 months na ako nakatenga dito. Pa-jacket naman po, sabi ni India Jenny. Pasensya na, hindi ako nagbibigay ng jacket. Si Ate Miss K lang ang gagawa niyan. Sa susunod na LS pag nandun ako, pwede rin naman, Jenny, yung join dyan. Pindutin mo yung join dyan. Ganito kasi kami. Tumutulong kaming dalawa. Ngayon, lahat naman na nandito, mga kailangan nila, tutulungan namin. Pero, syempre, yung mga join dito sa account ni Ate Miss K, yung nagpa-member, yun ang priority namin. Yun talaga ang pina-priority namin. Katulad ni Sis Gisela, yun, si Gisela, piniplay na namin yan. Sila ng Mark naka-play din, pero yung mga talaga nagpa-join, parang, syempre, yun talaga, nakalista sila sa amin, babalik namin yung binigay nila sa amin na nakakahiya naman. Pero sila ng Mark, wag kang Lanen Mark, ha. Tinutulungan ka rin namin, tinutulungan din namin kayo, ha. Paalam na ako, salamat sa inyo, loading na, ubos na ata load. Rochelle Vlogs, thank you so much sa pag-stay mo. Ay, salamat, blessing talaga pala na napadaan ako dito. Sis Jeneline Orpilia, hindi ka mabibigo, tutulungan ka namin ni Ate Miss K. Naka-BG lang mi kanina pa, sabi siya. Maraming salamat, Sis Rochelle. Jenny, come and visit po lang sa amin, sabi ni Lanen Mark. Oo nga, sure Lanen Mark, punta natin si Lanen Mark. Bye host, pakisabi kay Ate Miss K, salamat po. Sige host, mag-join ako. Wow, yan, maraming salamat, Jenny Lenorpilla. Pag nag-join, lilista kita. Pag nandyan ka, nag-join ka dyan, priority ka. Yan, may dumi na yung yung lips ko. Maraming salamat sa pa-join mo. After nito, naka-play ka na, ipe-play ka. Wala pa si Ate Miss K, para sana ma-play ka na dun sa sa office niya.
mayang konti, tinawag lang ng ano, i-PM ko siya. Bumalik siya dito para masabi niya rin sa'yo na tutulungan ka rin niya. Jenny 77, si Miss K pa nga minsan naglo-load sa amin. Ayan, oh, di ba? Jenny, ayan sila ni Mark silang magpapatunay sa inyo. Sila talagang magpapatunay sa inyo kung anong meron ang puso ni Ate Miss K. Ayoko magsabi sa inyo, baka sabihin nyo. Ayoko magsabi sa inyo kasi baka sabihin nyo, porket ate ko siya, binibuild up ko siya sa inyo. Hindi. Hintayin kong yung ibang tao magsabi sa inyo. Katulad nila ni Mark, ayan. Pag nagpa-member ka sa amin, Jenny, yung name mo mag-green yan. Hello po, sabi ni Honey, cute tamsak. Maraming salamat sa patamsak mo. Harang, sabi ni Saijin Vlog. Yan din, si Saijin, mabait yan. Data lang kasi kami, kaya wala kang makikiwatch-watch sa amin. De, pinapanood ka naman namin dito, kahit wag ka na makipag-watch-watch, so naiintindihan namin yan. Naiintindihan namin yung ano mo. Data lang po kasi ginagamit nila Landmark, kaya madalas din silang mag-loading. Pero wag po nating iiwan si Landmark pag nag-ELS sila. Tulong na po natin sa kanila. Sabi nga, dukha lang daw sila. Ha, dukha? Oo, yun. Kala mo naman, pare-parehas lang tayong mahirap. Kapag nagpa-member ka sa amin, Jenny, hanggang sa mo-monetize ka, full support hanggang hindi ka mo nare-reach yung 4,000 WH mo, full support ang gagawin namin sa'yo. Pag naka-join ka dito. Katulad kila Ate Melba. Yun, nagpa-join sila nung Wednesday sa amin, si Ate Melba. Si Cool Prince Moni na, pero nagpa-join pa rin siya. Tapos si Gisela, si JC Gaming, nag-join sila kay ate, nagpa-member sila. Si Cool Prince hindi Moni na siya Pero nagpa-member pa rin. Ate, luto muna po kami ha, LS din kami. Sige, maraming salamat Landmark. Oh, yung saging ko, wag niyo kakalimutan, Landmark. Diba? Masarap yung saging. Ano lulutuin niya? Hindi ba? Pag nagpa-member ka sa amin, Jenny Lynn, makikita ko dito. Alam mo yung join dyan? Yung pipindutin mo dyan, yung join. Ayan, Landmark Vlog, may narinig akong sinabi nyo na ayaw kong mini-mention nyo ha. Kayo talaga, sabi ko yung mga tulong ko wag na mention. Yan, sabi ko na sa inyo. Ayan, si Jenny Lynn, nandyan si Ate Miss K. Yung kakambal niya yan. Ate, yan si Jenny Lynn. Kailangan niya daw ng WH. Tapos magpapamember daw siya. Love you po ate. And Miss K namin. Mwah. Okay. Sarapan yung niluluto nyo. Malay nyo, nandyan na ako mamaya. Lilipad na, diba? Yan. Si Jenny Lynn, nandyan ka pa ba? Yan, di ba? Ngayon nagpa-member sa atin si Jenny Lynn Orpilla. Welcome to Team Tarts. Ate Miss K, si Jenny Lynn Orpilla, yan, kailangan niya daw ng WH, nagpapatulong. I-play mo na kasi siya diyan abang nandiyan ka sa office. Isabay mo na kila Gisela. Miss K, galing din yan sa puso namin pag minention namin yan. Lagot kayo, ayaw nang minimension yan. Thank you, member ka na, sabi ni Miss K. Sabi ni Ate Miss K. Landmark yan ang ugali ni ate. Promise. Walang halong pag yung tumulong siya, ayaw niya sinashoutout. Ayaw niya. Nagagalit siya pag ganyan. Kasi ako lagi niya napapagalitan pag ganyan. Kaya kayong dalawa. Kaya may kulay green na po tayo dyan. Si Jenny Lynn Orpilla from Canada. Thank you. Ate, play mo na yan ha. Host pa jacket po, sabi ni Omega Fox Channel 2. Pasensya na po, hindi ako makakapag-jacket. Si Ate Miss K lang po makakapag-jacket dyan. Natawa si Landmark. Kasi po, siyang may original account nito, ninakaw ko lang po. Ninakaw ko lang yung account niya. I-play na yan agad si Jenny Lynn Orpilla. Paliparan kita 1025 na alag namin ni Cheryl, tapos 25 WH. Sasaan mo yan? Okay, PM mo ako. Join na ako. Ayan, Jenny Lynn,
Paliparan ka raw ni Ate Miss Kay ng 25 na alagad namin. Ano yan? May 25 na alagad dyan doon, yung mga pinsan niya. PPM niya. Tapos bibigyan kayong 25 na WH. Asahan mo yan ngayon? Join na ako. So po, nakita ko na po. Sa susunod na LS mo, share, turuan na kita magpa-jacket. Okay. Ayaw ko ate, ayaw ko mangilam sa ganyan. Ikaw na lang. Green na ako. Ate, pero yung main ni Jenilyn ang papasukin mo. Nasaan ba yung main niya? Pag nilalanin mark dyan. Tingnan mo yung link niya. Mag-scroll up ka. Makikita mo yung link niya na kay yung Jenny 77 Adventures. Yun ang link niya. Di ba tama, Jenilyn? Jenny 77 Adventures, yun ang link mo. Ay, malalasang kaya, kanyang. Malalasang tig. O yan, Jenny 77 Adventures. Yun ang i-play mo dyan ate. Hindi ka nagkamali sa pagpapamember mo kay Ate Miss kay Jenilyn. Promise, hindi ka nagkamali. Hindi lang ikaw, marami siyang tinutulungan ngayon. Kaya sa totoo lang, madalas kaming yung pag nagpupunta ako sa bahay, dun sa bahay niya. Sub talaga siya pag Sabado, Linggo, hindi magtatrabaho. Pero nagpe-play siya. Tapos Monday to Friday nasa work. Pag uwi niya, mag-ano pa siya. Magpe-play pa siya dun sa PC niya. Pe-play niya pa yung mga nagba-member. Kaya, hindi mo siya makakausap, di ka makakapagkwentuhan. Wala siyang time. Kaya, minsan, tinatamad na rin akong dumalaw dun. Wala siyang time. Buhay niya yung YT pagdating sa bahay. Kaya hindi ka nagkamaling magpa-member sa kanya. Promise. Yan, galing na kay Lalan and Mark ha, hindi na sa akin nagmula. Baka isipin nyo, kapatid niya sinasabi niya, hindi. Galing kay Lalan and Mark yung yung siyang nagsabi. Dalaking payo, mapali. Ito lang paniwala kay post yan. Yung nag-file na dati, may file na wala dati. Babalikan ko ba kayo na iwa shower? Hindi na sis Jenilyn Orpelia. Huwag mo nang balikan si Ate Miss Kay. Pag may upload na lang siya, load ka na lang tapos like yun lang. Huwag mo na siyang balikan. Kasi money na siya. Matagal na siyang money, mag 1 year na. Ano lang yung mga upload niya lang. Kung may time ka, panoorin mo lang. Yun lang. Tapos comment and share, comment and like, yun lang. Sa mga niya, huwag mo na siyang i-play. Honey cute. Thank you for the heart. General, indinikit ko na tong kambal ko si Sawag kong balikan. Yung original kong balikan mo. Buti na padalaw ka dito, Jenilyn, no? Nakita mong naka-LS kami, ha? Thank you so much for coming, honey cute, sabi ni Miss K. Jenilyn Orpilla. Sige, good. Teka lang, may yung batang umiyak. Pasensya na kung nag-mute ako ha, may bata kasi umiiyak, bawal yun. Jenilyn Orpilla, sis wala kang playlist, gawa kasi, bata. Naghahanap ako ng LS para madagdagan pa kasi ang mga dumikit. Kaya nung nakita ko na live ka host, matry nga ito kako, di ako nagkamali. Hindi ka talaga nagkamali. Hindi. Dalawa kami sa yung tutulong. Hindi ka nagkamali. Play all kita sis Jenilyn Orpilla, 17 vids mo ha, sabi ni Miss K. Wala ako playlist, paano ba yan sis, sabi ni Jenilyn Orpilla. Jenilyn, pwede ka rin magtanong kay Ate Miss K about sa
playlist na yan, tsaka malapit ka ng mamoni, pag lilinisin mo yung channel mo, lahat ng katanungan mo masasagot ka niya. I-add mo na lang siya sa FB account niya. Mag-PM ka sa kanya. Tuturuan ka niya, kasi marami siyang nagtuturo sa kanya. Tuturuan ka ni Ate Miss K. Jenilyn Orpilla uploads from Jenny77 Adventures. Jenilyn Orpilla, check mo yung saging mo ha, kung dumagdag yung mga ipapalipad namin ni Sheryl. Yan, check mo sis. Tapos sabihin mo dito kung dumadagdag para nalalaman namin. Okay, Miss K. PM is the key, same name, same profile pic sa Facebook ha, sabi ni Miss K. Kiro Vlogs, thank you for coming. Maraming salamat, Kiro, sa mahina na yung boses kasi yung bata pinapatulog na. Para hindi na maingay, hindi na umiyak. PM mo si Ate Miss K, i-add mo siya sa FB niya, tapos pag magtatanong ka tungkol sa YT, siya maraming alam yan. Honey cute, thank you for the BG. Yan mo siya, i-PM mo siya. Para kung may katanungan ka, magtanong ka sa kanya, sasagutin ka niya. Parang teacher yan, magtuturo yan. Joke. Hindi, totoo, tutulungan ka niya. Anyway, maraming salamat sa pa-join mo, sa pagpapamember mo. Omega Fox Channel 2, thank you. Nagugutom na ako. Darating pa yung asawa ko 3 o'clock. Punta na ako dyan ate. Kiro Vlog, sabi niya, at Miss K, punta na ako dyan ate. Uwi na ako kay Ate Miss K next week. Iyak mo naman yung bata. Papatudtod na kanyan mon. Na kanya nakuha yung pwesto na. Paano kitang gaya? Hali po mga patudtod na po kanya kaya kikiyak ya. Na kanya iterak-terak nemon. Sa ngayon, Miss K, wala pa nadagdag. Ate, wala pa daw nadagdag, sabi ni Jenilyn Orpilla. Jenny77. May nabigay ka na ba? Kuya PTB, sabi niya, hello, good morning, gandang tanghali po, mainit pa dyan sa Pinas, sis. Oo, mainit dito, sobra init dito. BG lang po, maraming salamat, tamsak po, Kuya PTB, patamsak po. Mainit nga dito. Elma Castillo Sala, hi po. Hi din sa'yo, hello. Huwag kakalimutan po yung tamsak. Maraming salamat. Bawal mag-ingay yung bata, pinapatulog. Kuya PTV bro, salamat for coming. Yan po yung kambal niya Ate Miss K, siya po nanonood kasi po ginamit ko yung account niya. Sayang naman kasi hindi po siya makakapagtrabaho dahil nasa work po siya. Okay po, sabi ni Elma Castillo Sala. Mainit yung phone. Ayun ko muna, mainit yung phone na isa. Maraming salamat. Dito na ako magbabasa. Mainit yung isang phone. Iinit na rin to. Ay, hindi pwede. Saglit. Maraming salamat
Kay Elma Castillo, maraming salamat. Yan, yung phone ko mainit kasi dito. Wala kasing electric fan. Sayang. Teka lang, mainit yung phone na dalawa. Sayang, gusto ko pa naman ituloy. Jenny, asan yun? Dito na ako magbabasa, mainit yung isang phone. Jenny Lynn Orpilla, in-add mo na si Ate Miss Kay sa FB account niya. Mag-PM mo na lang siya kasi yung phone sobra init, buti nahawakan ko. Saglit lang pa naman yung LS ko. Bala ko pa naman mag-end mamaya pang 12 kasi wala naman akong gagawin. Mas gusto ko na yung mag-LS, di ba? Na-add mo na si Ate Miss Kay. Yes, so yan. PM mo na lang siya. Sabihin mo sa kanya kung nadadagdagan yung mo. Tapos pupuntahan din kita ngayon din. Ha? Tapos sa WH mo, don't worry, wag ka mag-alala. Ikaw ang priority namin ngayon. Yung mga nagpa-member, ha? Pasensya na po sa mga nandito na mag-out na po ako kasi sandaling oras lang uminit yung phone ko. Grabe, oh. PM mo daw si Ate Miss Kay, Jenny Lynn Orpilla. Maraming salamat. Bye-bye po. Maraming salamat. Natatakot ako sasabog yung phone ko. Buhay ko po yung phone ko. Yan, 2 phone ang mainit. Sobrang init kasi dito. Maraming salamat, Jenny, sa pagpapamember mo. Hindi ka nagkamali ng pinuntahan mo. Hanggang sa muli, kita ulit tayo. Bye host, bye Elma. Kita ulit.